Kabanata 431 Well, ano ang dapat nating gawin? Ang tatlong panginoon ng mga lahi Mordecai, Serio, at Briar ay mukhang lubhang mapatla. Ginagamit nila ang kanilang telepathic link para makipag-usap sa isa't isa. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-uusap, sa wakas ay nakapag-desisyon na sila. Humph! Sabihin mo sa akin, sa palagay mo ba ay karapat dapat kang maging pinuno dahil mayroon lamang kang pagpipilian na puso? Kung ganoon ang kaso, hindi tayo kumbinsido. Kung gusto mong maging pinuno, kailangan mo munang talunin kaming tatlo. Sigaw ni Mordecai, haha, pinapatawa mo ako. Alam kong hindi madaling umamin ng pagkatalo kayong tatlong matandang lalaki. Well, kung gayon, let me start with you. Tumawa ng malakas si Kerwan. Boom! Pumalakpak sa itaas ng kanyang ulo. Ang itaas na puso ay naglalabas ng kakaibang ritmikong dagendong habang ito ay tumibok ng napakalakas at malakas. Hindi masyadong malayo sa kanya ang hindi mabilang na mga ron ng mga karera na karera. Mabilis na kumikilos tulad ng isang paaralan ng mga isda na lumalangoy sa malalim na dagat. Ngayon, ang buong spiritual mountain ay naliwanagan ng maliwanag at malakas na naipaliwanag na liwanag. Terra, sabay nating labanan siya. Sina Mordecai, Sergio, at Briar ay sabay na kinasuhan si Kerwan. Boom! Si Mordecai ay tumangkad at tumangkad. Sa isang iglap, siya ay naging isang higanteng kasing taas ng langit mismo. Nagliliyab sa apoy ang kanyang mga mata habang inaatake niya si Kerwan. Sa bawat kamay niya, may hawak siyang malaking palakol. Sa bawat pagboy niya sa kanila, ang langit at lupa ay nanginginig. At karamihan sa mga tagapagpahiwatig na kaluluwa ng mga nilalang ay nanginginig sa takot. Sush! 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 Sa tabi niya, naglabas si Seryo ng isang matandang espada. Isang walang katapusang piercing aura ang bumulwak mula sa kanyang espada. Dahil ang S. Aura ay naglalaman ng nakakatakot na mga listahan ng kapangyarihan. Maaari nitong durugin ang mga lihim na kaluluwa ng kanyang mga kaaway ng madali. Swish! Isang napakalaking sinaunang libro ang patuloy na umalangaungaw sa itaas ng ulo ni Briar. Ang mga ron sa kasaysayan at sibilisasyon ng mga lahi ay lumabas mula sa mga pahina nito. Pumunta ka sa impyerno. Ikaw brat, ang tatlong makapangyarihang magsasaka ng mga lahi ay sumalakay kay Kerwin mula sa ibang direksyon. Haha, you all look so cute with your little tricks. Hindi man lang sinubok ang pigilan ni Kerwin ang kanyang pagtawa habang kinakaharap niya ang pag-atake ng tatlong amo. Samantala, ang ulo na nasa puso sa itaas ng kanyang ay patuloy na naglalabas ng matinding enerhiya ng kaluluwa. Kasama ang mga ron ng mga lahi. Boom! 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 Biglang sumabog ang tatlong malalaking kamao sa harap ni Kerwin ng walang paabi. Bawat kamao ay may napakarahas na kapangyarihan na kapangyarihan. Saan man ito dumaan. Winasak nito ang lahat ng may masamang momentum. Splash! Basag! Bang! Dahil sa mga pag-atake mula sa magkabilang panig. Ang walang katapusang shockwave ng mga kapangyarihan ay sumugod at nag-crash ng random na nagbutas ng mga butas sa kawalan. Ang mapaminsa lang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay kumalat sa lahat ng direksyon. Halos naging sanhi ng pagbagsak ng buong spiritual mountain. Pagkaraan ng ilang sandali, ang labanan ay umabot sa kanila. Ah! Oh, napuno ng hangin ang hiyawan. Thud! Tatlong figure ang itinapon sa malayo sa langit. Hindi nagtagal. Nahulog sa lupa si na Mordecai. Sergio at Briar na nagtamo ng mga pinsala. Sa sandaling iyon, sa wakas ay natapos ang labanan. Inilagay ni Kerwin ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran. At ang kanyang mga mata ay mukhang mabangis at malamig. Ang itim na espiritual na puso sa ibabaw ng kanyang ulo ay tumitibok pa rin ng malakas. Naglalabas ng nakakatakot na aura na maaaring humanig sa buong cosmos at supilan ang bawat nilalang. Binalot ng patay na katahimikan ang buong spiritual mountain. Oh, you poor little things. Are you okay? Bakit hindi kita bigyan ng huling pagkakataon? Ham! Sabihin mo sa akin. Mas gugustuhin mo bang sumuko ng kusa at aminin ang iyong pagkatalo? O patayin na lang kita? Malubhang nasugatan. Ang tatlong Panginoon ay nanatiling ulirat. Ay, hindi. Mangyaring iligtas ang aking buhay. Prinsipe Kerwan, ako ay kumbinsido. Handa akong kilalanin ka bilang aming bagong pinuno. Sigaw ni Mordecai, handa akong suportahan ka rin bilang aming pinuno. Prinsipe Kerwan, Seryo at Briar echoed sa gulat. Haha, syempre, ikaw. Si Kerwan ay sumikat sa lubos na kasiyahan at pagmamalaki. Nakaramdam siya ng ginhawa kaya unti-unting naging tawanan ang kanyang pagtawa. Ang katahimikan sa buong spiritual mountain ay nagulo sa kanyang umaatungal na pagtawa. Napapikit siya ng malakas kaya kailangan niyang maghabol ng hininga bago magsalita. Lahat, makinig. Ipinapahayag ko ngayon na ako, si Kerwan, ay mapop-promote bilang patriarch ngayon. Kung may ibang tao dito na hindi pa rin kumbinsido, magsalita ka na at hayaan mo akong bugbugin din siya hanggang mamatay. Walang kapantay na mayabang at saplada ang tono ni Kerwan. Halatang mababa ang tingin niya sa lahat ng miyembro ng spiritual na lahi. Bagamat nailabas na niya ang hamon, nanatiling tahimik ang paligid. Dahil sa kanyang lakas, walang maglalakas-loob na tumayo at maghanap ng kamatayan. Biglang, sa patay na katahimikan, may nagsabi, "Hindi ako kumbinsido." Ang iba ay napalingon sa taong gulat na gulat. What the who's this guy? I don't think I've ever seen him before. Mukhang nagtatrabaho siya kay Prince Rondo. How dare he talk back like that to Prince Perwan? For sure. Magiging dead meat siya. Hindi makapaniwalang nakatingin ang mga tao sa binata sa gilid ni Rondo. Oh, haha, matapang ka, sino ka, sabihin mo, hindi ka ba natatakot sa kamatayan? How dare you challenge me? Malamig na tanong ni Kerwin na masama ang tingin sa lalaki. Hindi na kailangan pang tumugon ni Dustin. Dahil ang mga alipin niya ay bumawi kay Kerwin para sa kanya. How dare you talk to our master that way? Ang sino mang masungit sa ating amo ay nararapat na mamatay. Humihingi ka ng tawad ngayon. Lumuhad ka at yumuko sa aming Panginoon. Ang masungit at mapagkunwari na mga mata ni Kerwin ay nakasakit sa mga alipin ni Dustin. Sa galit nila, tinuro nila si Kerwin at nagmura. Kanina lang, ang kapangyarihan ni Kerwin ay tiyak na nanag sa lahat. Kaya naman, walang nang ahas na sumalungat sa kanya o tumanggi sa kanya. Gayun pa man, ang paraan ng pagturo at pagmumura sa kanya ng mga alipin ni Dustin ng galit ay nagdulot ng kaguluhan sa kanila. How does he have the audacity to barge in here? Who the hell is he? Prince Kerwin is now the patriarch. How dare you be rude to him? Ikaw ang dapat humingi ng tawad at yumuko kay Prinsipe Kerwin. Dapat lahat kayo ay pinugutan ng ulo. Medyo marami ding alipin si Kerwin kaya binatukan din nila ang mga ito. Walang sino man sa kanila ang pinahintulutan ng iba na libakin ang kanilang sariling mga amo. Bilang resulta, ang dating tahimik na spiritual mountain ay napuno na ngayon ng malalakas. Galit na sumpa, tama na. Sigaw ni Kerwan. Ang espiritual na puso sa ibabaw ng kanyang ulo ay umaalingaw-ngaw ng husto. Niyanig ang buong kawalan habang ito ay bumubulusok ng lumiligid na kapangyarihan at espiritual na mga takbo ng kaluluwa. Ito ay maliwanag na makapangyarihan sa lahat ng aspeto. Sa isang kisap mata, huminto ang mga sumpa, at muling natahimik ang espiritual na bundok. Para maglakas loob kang kontrahin ako. Talagang napaka-feisty mo. Bago kita patayin. Ito ang gagawin mo. Tell me why you're so eager to challenge me. Malamig na tanong ni Kerwin habang nakatingin kay Dustin ang masama. Matapos ang lahat ng galit na dulot ni Dustin. Nagpa siya si Kerwin na patayin siya. Oh, simple lang. Hindi kasi kita gusto. I've decided to let him. Instead of you, be the patriarch. Walang pakialam na sagot ni Dustin. Tinuro si Rondo. Nagsalita siya na parang kailangan niyang isulat ang lahat para kay Kerwan. How? Anong pinagsasabi niya? Ang dahilan ni Dustin ay naguguluhan sa mga nilalang sa buong Spiritual Mountain. Serioso. Sino ang lalaking ito? Bakit sa tingin niya ay siya na lang ang magdedesisyon kung sino ang magiging patriarch? Nakakatawa naman. Gusto mo siyang maging patriarch? Ha! Binata! Banibiro mo ako! Maging si Kerwin ay hindi makapaniwala sa narinig niya mula sa bibig ni Dustin. Saglit niyang inilipat ang mapang uyam na tingin mula kay Dustin patungo kay Rondo. Tama, nakapagdesisyon na ako. Siya lang ang pwedeng maging patriarch. You hear me? Kaya, narito ang deal. Kung ibibigay mo sa akin ang iyong espiritual na puso ngayon at retuhin mo ako ng magalang. Pakakawalan kita. Ano sa palagay mo? Alok ni Dustin. Sinisiguradong mabagal at malumanay itong magsalita na parang isang maliit na bata si Kerwin. Well, napatulala ang karamihan sa mga nilalang sa paligid niya sa sinabi ni Dustin. Ang ilan ay pinaikit ang kanilang mga tainga. Nag-aalinlangan kung narinig nila ito ng tama. Obviously, nasaktan si Kerwin ng mga ganyang salita. Gayunpaman, ang higit na ikinagalit nila ay ang katotohanan na si Dustin ay tila hindi nag-aalala tungkol sa pagpatay sa kanya ni Kerwin sa kanyang galit. Napatingin silang lahat sa kanya dahil sa gulat at pagtataka. Haha. Tumawa si Kerwin na parang baliw. Ang kanyang pagnanasa sa dugo para kay Dustin ay sa wakas ay umabot na sa punto. Hindi na siya nakatiis. Nanginginig ang kanyang katawan sa punanibik ng maglulunsad na siya ng todo atake. Ang kanyang pag-atake ay napuno ng galit at nakamamatay na layunin. Baliw ka, bobo kang basura. How dare you contradict me like this? Ang mga basurang tulad mo ay hindi karapat dapat na umiral. Puputulin kita. Ang mga itaas na puso sa itaas ng ulo ni Kerwin ay sumabog na may napakalaking mas mataas na kapangyarihan. Ang buong spiritual mountain ay naging madilim na parang ang katapusan ng mundo ay dumating na. Ang napakalaking hangin ay sumusubok na kapangyarihan at rune god palabas mula sa paglilinis na puso tulad ng tubig na umaagos mula sa isang bukas na dam. Isang nakakatakot na pressure ang bumalot sa buong Spirit Cosmos na nagiiwan sa bawat nilalang na nanginginig sa takot. Pumunta ka sa impyerno, sigaw ni Kerwan. Boom, boom, boom. Matayog na ulap ng paglilipat ng kapangyarihan ng bumangon mula sa kanyang katawan. Binalot nito ang madilim na kalangitan na may mapupulang kulay. Ang walang katapusang mga agos ng pulang dugong mga kapangyarihan ay puno ng mapangwasak na kapangyarihan. Maraming mga sinaunang ro ng paglilipat na lahi ang patuloy na namumulaklak. Pagkatapos, boom! Sa gitna ng nakakabinging tunog, ang mga katangian na kapangyarihan at roon ay bumubuo ng isang napakalaking machete. Ang machete, na lumulutang sa kawalan ay nakasabit sa itaas ng spiritual mountain. Pulang dugo ang kabuoan nito. Ang lahat ng miyembrong nag-iisip na lahi sa spirit cosmos ay nakadama ng napakatinding aura. Ito ang nawawalang mga kasanayan sa ating mga lahi. Ang spiritual machete destruction. Bulalas ni Mordecai. At hindi napigilan ng kanyang katawan na manginig. Ang spiritual machete destruction. Nang marinig ang mga salita ni Mordecai. Ang lahat ay nagsimulang manginig sa takot. Ang spiritual shite destruction ay isang bawal na lihim na kasanayan na matagal nang nawala sa pagpili ng karera. Ayon sa mga alamat, kapag ginamit ng isang tao ang ipinagbabawal na kasanayan, Ang kanyang mga katangian na kapangyarihan ay lalago ng limang beses na mas malakas sa loob ng maikling panahon. Bukod dito, nakikita ang pinalabas na machete na kanyang lapot ay may hindi kapanipaniwalang. Ang sandata mismo ay hindi makakasakit sa laman ng isang tao. Ngunit ito ay madaling makita sa mga nilikha na kaluluwa ng isang tao. Ito ay parehong hindi mahuhulaan at hindi mapaglabanan sa karamihan. Ang machete ominously hovered sa itaas ng bundok. Hindi gumagalaw. Biglang bumagsak ang temperatura. Nadama ng lahat ng mga nilalang na ang kanilang sarili na mga kaluluwa ay tila nagyelo. At hindi nila maigalaw ang kahit isang daliri. Sa paglitaw ng paglitaw ng machete, halos lahat ng mga nilalang sa loob at labas ng Spiritual Mountain ay pinigilan. Ang ganitong uri ng panunupil ay hindi naglalaho sa laman. Ngunit sa paglilinis ng mga kaluluwa, The Spiritual Machete Destruction. Well, this is interesting. Tinitigan ni Dustin ang dambuhalang sandata na may labis na pagtataka. Ang bawal na lihim na kasanayan ng espiritual na lahi ay labis na nakaintriga sa kanya. Anong pakiramdam mo? Nagsisisi ka bang lumaban ka sa akin? Kahit na ang mga semi-governing gods ay tumatakas gamit ang kanilang mga buntot sa pagitan ng kanilang mga binti kapag nakita nila ang aking kahanga-hangang kasanayan. Tanging ang namumulong Diyos lamang ang makakaharap sa espiritual na pagkasira ng machete ng direkta. Masyado kang mahina. Siguradong mamamatay ka. Malamig na sabi ni Kerwin na nakatitig kay Dustin ng malupit at matagumpay ng ngiti. Pakiramdam niya ay isa siyang Diyos na madaling makipaglaro sa buhay ng ibang tao. Aaminin ko, ang espiritual na kasanayang ito ay mabuti. Ngunit natatakot ako na ikaw ay mahina pa rin. Hindi ka tugma sa akin. Mahina akong sabi ni Dustin. Humph! Nakakatawa ang pagiging matigas ang ulo mo kapag nahaharap ka sa kamatayan. Makakapunta ka na sa impyerno. Sabi ni Kerwin habang winawagayway ang kamay. Whoosh! Ang hindi kumikibo na parang pulang dugo ay biglang hamampas kay Dustin. Walang dumadagendong na tunog. Walang marahas na espiritual na kapangyarihan na lumalakas. At walang tanda ng pagiging agresibo. Sa kabila ng laki nito, Nakakagulat na magaan at tahimik ang sandata. Para bang gawa sa papel ang machete? Ito ay tumama na parang kidlat. Tila nabalot ng katahimikan ang buong paligid. Pagkatapos, nalaman ng lahat ng nilalang na ang isang invisible machete ay pumasok sa kanilang soulsies at tumama sa kanilang mga espiritual na kaluluwa. Agad silang nilamon ng takot at desperasyon. Habang sinubukan nilang makatakas, gayon pa Nadama nila na ang kanilang espiritual na mga kaluluwa ay pinagsama sa lugar Na naging imposible para sa kanila na lumipat Ni hindi nila maiangat ang isang daliri Ah, oh, hindi mabilang na mga nila lang ang sumisigaw sa sakit Ang kanilang mga espiritual na kaluluwa ay pinuputol ng matalim na talam Maging ang tatlong panginoon ng espiritual na lahi sina Mordecai, Dekay, Sergio at Briar Ay nagulat at napaatras habang winawagayway ni Kerwin ang spiritual machete, hindi mabilang na mga nilalang sa loob at labas ng spiritual mountain ang natupok ng pangamba. Ngunit ang katotohanan ng bagay ay, ang tanging target ng spiritual na machete ay si Dustin. Ang lakas ng sandata ay pumasok sa lahat ng nasa malapit. Iniwan sila sa isang estado ng walang katapusang takot at kawalan ng pag-asa. Hindi mahirap isipin kung gaano kalaki ang pressure na dapat tiisin ni Dustin sa ilalim ng frontal attack ng spiritual machete. Napahamak ang lalaking ito. Siguradong mamamatay siya. Maliban sa mga alipin ni Dustin. Lahat ng iba pang nilalang ay tumingin kay Dustin ng may awa. Naisip na lamang nila ang espiritual na kaluluwa ni Dustin na naputol habang ang kanyang katawan ay naging malamig at walang buhay na bangkay. Ito ang kinahinat na ng pagkontra sa akin. Ngayon, sino pa ba ang hindi tumatanggap sa akin bilang bagong patriarch? Malamig na sabi ni Kerwin habang lumingon sa mga tao. Hindi man lang siya nag-abalang tingnan si Dustin na para bang nanalo na siya sa laban. Sa pagharap sa spiritual machete, naging seryoso si Dustin. Ang spiritual na machete na ito ay naglalaman ng makikinang ng mga batas ng espasyo at oras pati na rin ang espiritual na kaluluwa. Higit pa rito, naglalaman ito ng kamanghamanghang espiritual na kapangyarihan. Mukhang ang espiritual na puso ay maaaring magbigay ng espiritual na kapangyarihan. Hindi nakakagulat na isa ito sa tatlong banal na kayamanan ng mga lahi. Imposible para kay Kerwin na magpakita ng ganitong nakakatakot na hakbang ng walang tulong nito. Kung makukuha ko ang aking sarili na puso, Mapapabuti ng husto ang aking lakas. Ang interes ni Dustin ay itaas na ngayon sa itaas na puso sa ulo ni Kerwan. Whoosh! Dumating kay Dustin ang napakabilis ng kidlat na spiritual machete. At tinamaan ang kanyang ulo. Walang oras na natitira. Agad itong lumitaw sa kanyang soul sea. Ang walang katapusan na kapangyarihan ay may kapangyarihan at ang makapangyarihang spiritual soul rune na ibinubuga mula sa sandata ay nagdulot ng kakilakilabot na pagsabog sa kanyang soul si. Ang pagpipilian na kapangyarihan ay napakalaki. Sa sandaling ito, parang libo-libong sundalo ang sumugod sa soul si ng Dustin. Whoosh! Pinutol ng machete ang espasyo sa bahaging espiritual at sinisingil patungo sa target nito. Basag! Basag! basag, nang maputol na ang kanyang soul si sa kanya lang na pagtanto kung ano ang nangyayari. Napakalakas ng bawal na mas mahusay na kasanayan. Sincere na puri ni Dustin. Ang kanyang pakiramdam na pakiramdam ay malakas at ang kanyang soul si ay matatag. Ngunit tinaga pa rin ito ng pulang dugo na machete. May isip lang ng isa kung gaano kalakas ang sandata para masira si Dustin ng ganoon. Tutuo. Kahit na ang isang semi-governing na Diyos ay hindi maglalakas loob na labanan ng ulong ito. Pahayag ni Dustin. Tumango tango habang pinagmamasdan ang ipinagbabawal na kasanayan. Gayunpaman, ang mas malakas kaysa pakiramdam ni Dustin ay mas malakas sa isang semi-governing na Diyos. Bukod doon, pag-aari niya ang pagtatayo ng puno, ang pagtatayo ng dragon, at ang chaotic ice lotus. Ang lahat ng ito ay mas mataas sa antas ng mga kayamanan na nag-aambag sa paglilinis ng kaluluwa. Dito, ang paglilipat ng puno ay isa sa tatlong bukod na sagradong kayamanan ng paglilinis na lahi. Kaya naman, hindi ito mababa kumpara sa mga sarili na puso. Si Kerwin ay may kakilakilabot na lakas at nagawang gumamit ng advance na ipinagbabawal sa lahat ng mga kasanayan sa mga resulta ng mga lahi. Ay dahil sa bilang ng mga puso. Ang puso ay nagbigay kay Kerwin ng walang hangganang ng pagkakasunod-sunod ng kapangyarihan at mga limitasyon ng batas. Kung hindi dahil doon ay nabawasan ng husto ang kanyang lakas. To put it bluntly, naging makapangyarihan lang si Kerwin dahil sa puso. Kung lumaban siya gamit ang sarili niyang lakas mag-isa, madali sana siyang durugan ni Dustin noon pa man. Sa sandaling iyon, naglunsad siya ng isang pag-atake laban kay Dustin. Ang kanyang nakita na Saber ay malapit ng tumama sa mga kaluluwa ni Dustin. Biglang may umugang ng malakas. Ang lihim na dragon ay lumitaw sa soul sea ng Dustin. Ang lakas nito ay tumaas kasama ng mga klase na pakiramdam ni Dustin. Sa ngayon, ito ay nagpapakita ng kakilakilabot na kapangyarihan. Umalangaw-ngaw ang mga dumadagandong na tunog sa kanyang soul sea. Habang gumagalaw ang napakalaki at pambihirang katawa ng dragon. Nagdulot ito ng malakas na bagyo sa loob ng Soul Sea. Ang mga bato at buhangin ay itinapon sa hangin. Sila ay gamulong at nagkalat kung saan saan. At pagkatapos, lumipad ang dragon papunta sa machete ni Kerwan. Bang! Sa isang nakakabinging ingay, ang mga kuko ng pagtatanghal ng dragon ay matagumpay na nakaharap sa pag-atake ng mga machete. Gayunpaman, medyo nagulat si Dustin sa sumunod na nangyari. Ang espiritwal na dragon ay napilitang umatras matapos nitong harangin ang kanilang mga hampas mula sa machete. Tila, ilang beses nang nalaslas ang isang koko nito at may mga sugat dito. Nasugatan ito, sa kabutihang palad. Ang chaotic ice lotus ay naglabas ng isang pagsabog ng malamig na aura. Tinakpan nito ang mga dragon at pinagaling ang sugat nito sa isang iglap. Di nagtagal. May ilang mga lagaslas na tunog na hudyat ng pagdating ng iba pang tanong kayamanan ni Dustin. Sa pagkakataong ito, lumitaw na rin ang mga punong-puno. Libo-libong sanga at dahon nito ang nakaunat. Ito ay nakasalikop sa pag-aayos na machete sa mga dahon nito. Muli, may nakakarinig na dagendong. Ang espiritual na dragon ay bumalik patungo sa direksyon na talam. Dahil doon, sumiklab ang isa pang matinding labanan. Ang puno na puno at ang Chaotec Ice Lopez ay sumama na rin sa away. Samantala, ang globo ng espiritwal na kahulugan na lumulutang sa Soul Sea ng Dustin ay nagsimulang umikot at dumagundong. Nagsimula itong maglabas ng walang hanggan, makapangyarihan, at pambihirang malakas na espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na pumipigil sa espiritwal na machete. Sa isang kisap mata, nabaligtad ang takbo ng labanan. Ang espiritual na machete ay napilitang umatras. Humagulal ito ng mahina na parang buhay. Ano? Imposible. Anong nangyari? Sa sandaling iyon, labis na natakot si Kerwan. Naisip niya na tiyak na mapapatay niya ang lahat ng humahadlang sa kanya sa isang last, last lamang mula sa kanyang spiritual machete. Tiyak na hindi niya inaasahan na lalabas si Dustin mula sa laban ng iyon ng maayos at hindi nasaktan. Isa pa, Mukha siyang medyo kalmado. Ang kanyang mga kamay ay nasa likod niya. At may ngiti sa kanyang maaliwalas na mukha. Hindi pwede. Imposible ito. Natigilan ang ekspresyon ni Kerwan. Napakagarbo at agresibo niya ilang sandali lang ang nakalipas. Pero ngayon, mukha na siyang tulala. Hindi makapaniwalang tinitigan niya si Dustin. Anong nangyari? Paano siya nakangiti pa? Ano ba? Ilang manunood na nakasaksi sa eksenang ito ay lubos na nataranta. Nakita ko lang na tinamaan ng spiritual machete ni Prince Perwin ang lalaking iyon. Bakit parang ayos pa siya? Anong nangyayari? Tama ka! Iyan ang isa sa mga pinaka-advanced na ipinagbabawal na espiritual na kasanayan ng ating espiritual na lahi. Kapag ang espiritual na machete ay naisaaktibo, lilipol nito ang lahat ng mga kaaway nito. Pero bakit parang hindi siya nasaktan? Natigilan din ang lahat ng nilalang na nanonood sa kanila. Hindi makapaniwalang nakatingin sila kay Dustin. Samantala, hindi pa tapos, nagpatuloy ang labanan sa loob ng soul si ng Dustin. Biglang tumigil ang lahat. Puff! Ang espiritual na puno at ang espiritual na dragon ay sumugod pasulong at pinagpira-piraso ang espiritual na machete. Ito ay naging ulap ng usok. Hindi. Hindi ka panipaniwala. Ang pag-atake na ito ay pinasimula ni Perwan. Sa kasamaang palad, sumabog ang spiritual machete. Dahil dito, bumalik ang pinsala sa kanya. Nagdere siya ng dugo sa lugar. At ang kanyang momentum ay makabuluhang humina. Napaisip si Perwan sa sarili. No way! Hindi ito maaaring mangyari. Sinira niya talaga ang machete ko. Ano ang gagawin ko ngayon? Paano ito naging posible? Hindi matanggap ni Kerwin ang nangyayari sa harapan niya. Dahil doon, napaungol siya sa galit. Papatayin kita. Pagbabayaran mo ito. Bigla na lang siyang naging baliw. Ilang malalakas na ingay ang humanig sa buong lugar. Namumula na ang mga mata ni Kerwin. Naglabas sila ng nakakatakot na liwanag. Pagkatapos, nagsimula siyang maglakad ng agresibo patungo kay Dustin. Ang marahas na pagbabago-bago ng kapangyarihan ng kanyang kaluluwa ay kumalat at yumanig sa buong spiritual mountain. Muntik na itong bumagsak at mabasag. Enough! Natalo na kita! If I were you, I will stop struggling right this instant. Tahimik na sumuko, at ibigay ang espiritual na puso. Singal naman ni Dustin. Parang multo, nagpakita siya sa harap ni Kerwin sa isang kisap mata. Pagkatapos nito, Inabot niya at sinubukang kunin ng espiritwal na puso sa itaas ng ulo ni Kerwan. Sa isang pag-unlad, ipinakita ni Dustin ang isa pa sa kanyang mga diskarte. Lumaki ng lumaki ang kamay niya hanggang sa naging dambuhalang kamay. Nagkaroon ng hindi kapanipaniwalang malakas na espiritwal na presyon na nagmumula sa napakalaking kamay. Habang pas ni Dustin ang kanyang palad sa lupa. Ang impact ay nagdulot ng isang dumadagendong na tunog na umalangaungaw sa buong lugar. Ang mga ulap ng kabute ng espiritual na enerhiya ay tumaas mula sa kanilang lokasyon. Maya-maya pa ay kumalat na ito sa buong lugar. Ito ay tiyak na isang napakalaking halaga ng enerhiya. Ito ay magiging lubos na mapangwasak kung ito ay aktwal na oblighter lahat ng bagay sa kanyang landas. Ano sa mundo iyon? Nakakatakot na dami ng espiritwal na kapangyarihan. Ang kanyang espiritwal na kapangyarihan ay mas malakas kaysa sa naunang pinuno. Sa sandaling iyon, naramdaman ng buong Spirit Cosmos ang nakakatakot at nakakatakot na aura dahil nagdulot ito ng maliwanag na kaguluhan. Tumawid dito sa buong bundok na may nakakagulat na puwersa. Bago nila alam, ang hindi kapanipani walang aura na iyon ay natangay ng lahat ng mga nilalang sa loob at labas ng spiritual mountain. Tumalsik pa sila ng dugo habang sinusubukang bumangon. Malinaw, ang kanilang espiritual na mga kaluluwa ay nasugatan sa epekto. Sa kabutihang palad, nagawa ni Dustin na pigilan ang kanyang kapangyarihan sa pinakamahalagang sandali. Kung hindi, ang hampas ng palad na ito lamang ay maaaring makabasag ng mga kaluluwa ng hindi mabilang na mga nilalang malapit sa espiritual na bundok. Muli, ipinakita nito na ang espiritual na pakiramdam ni Dustin ay mas malakas kaysa sa isang semi-governing na Diyos. Hindi nakakagulat na ang mga miyembro ng espiritual na lahi na naruroon ay hindi nakayanan ang lakas ng shockwave. Whoosh! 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 Inabot niya ang kanyang dambuhalang kamay at sinubukang agawin ang espiritwal na puso. Puff! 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 Ang dumaraming daloy ng espiritwal na kapangyarihan ay dumurog sa espasyo. Sa kalaunan, ito ay naging alabok at nagkalat sa buong kalangitan. Natural! Ang espiritwal na kaluluwa ni Kerwin ay nagdusa ng husto nang magsimulang lumitaw ang ilang mga bitek dito. Hindi! Hindi mo ito makukuha! Ang espiritwal na puso ay akin. Tumigil ka nga. Galit na galit ka. Isang nakakadurog at mapanghamong sigaw ang pinakawala ni Perwan. Sinubukan niya ng buong lakas na pukawin ang espiritwal na puso sa pagpapakawala ng aura na pipigil kay Dustin. Sa kasamaang palad, hindi ito gumana. Pagkatapos ng lahat, nasa ilalim ng kanyang utos si Dustin ang espiritwal na puno. Ang espiritwal na puno ay patuloy na naglalabas ng mga espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at mga ron sa loob ng kanyang soul sea -si upang protektahan siya. Sa makatuwid, ang presyo na inilabas ng espiritwal na puso ay walang epekto sa kanya kahit ano paman. Ang espiritwal na puno at ang espiritwal na puso ay parehong kilala bilang mga sagradong sandata ng espiritwal na lahi. Sila ay pantay-pantay sa mga tuntunin ng kapangyarihan. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang gamit. Kaya naman, wala ni isa sa kanila ang makakatalo sa isa pa. Bukod pa riyan, mas malakas na si Dustin kaysa kay Kerwin sa sobrang lakas. Sa totoo lang, talagang wala si Dustin sa liga ni Kerwin. Si Kerwin ay walang laban kay Dustin sa simula. Bang! Ang dambuhalang palad ni Dustin ay tumama sa mga kaluluwa ni Kerwin. Pinalipad ang kanyang pisikal na katawan. Gayunpaman, hindi si Kerwin ang pangunahing target niya. Dumiretso siya para sa paglipat na puso. Whoosh! Whoosh! Sa pagtataka ni Dustin, ang pagtatayo na puso ay tila natatakot. Mabilis itong naging isang sinag ng liwanag at nakita sa sandaling tinatangay ng hangin si Kerwin. Ang mas malalim na puso ay kumikilos ng napakabilis. Walang saysay iyon. Hindi ka makakatakas. Ngumiti lang si Dustin at inactivate agad ang secret reincarnation skill para masubaybayan ito. Hindi pa siya tapos, nagkaroon ng malakas na tunog. Sabay-sabay, ang paglilipat ng puno at ang pagtatanghal na dragon ay lumabas mula sa dagat ng kaluluwa ng Dustin at hinabol ang pagtatayo ng puso. Ang kalkulasyon na puno at ang pag-iisip ng dragon ay kumikilos ng mas mabilis ng mga kalkulasyon ng puso. Habang nangyayari iyon, Mabilis na kinuha ni Dustin ang reincarnation token. Pagkatapos, ginamit niya ang secret reincarnation skill para maglakbay sa kalawakan. Sa loob lamang ng ilang segundo, naabutan na niya ang pagpili sa puso. Haha, hindi ka makakatakas sa akin. Munting puso, mula ngayon, dapat kang sumunod at magtrabaho para sa akin. Sa isang matagumpay na ng ngiti. Nagawa niyang harangan ang daan ng pagtatalaga ng puso. Halos hindi na ito makagalaw. Pagkatapos, ang paglilinis na puno at ang pagtatayo ng dragon ay binilog ang mga guhit na puso at hinawakan ito ng mahigpit. Ang opinyon na puso ay nakipaglaban ng husto. Gayunpaman, ang mga puno ay kapantay nito sa mga tuntunin ng lakas, sa tulong ng huli na dragon. Ang puso sa nabigong makalaya. Swish! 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 Lumilitaw ang libo-libong puppet string at nag-intertwine sa paligid ng pag-aayos ng puso. Sa wakas, ang puso ay nakatali ng mahigpit. Habang tinitingnan ito ni Dustin, naisip niya, kailangan kong pinunan ito kaagad. Doon at pagkatapos, naka-cross-legged siya sa kawalan. Walang pagkaantala, sinimulan niya ang proseso ng pagdadalisay ng paglilinis na puso. Sa kanyang kasalukuyang antas ng lakas, hindi magiging mahirap para kay Dustin na kumpleto na ang listahan ng mga puso. Gayunpaman, magtatagal ito ng ilang oras upang maiwasan ang anumang pagkagambala. Iniunat niya ang kanyang kamay at ginamit ang kanyang omnipotent skill upang harangan ang espasyo sa paligid niya. Siya ngayon ay ganap na nakahiwalay sa labas ng mundo. Isa ito sa pinakasimpleng paggamit ng secret reincarnation skill. Nang handa na siya, Umupo si Dustin na nakakross ang paa sa kawalan at sinimulang kompleto ang paglilinis ng puso. Ang huli na puno at ang hitsura ng dragon ay tinaladkad ang mga lokasyon na nasa puso sa Dustin Soul Sea. Upang matiyak na maayos ang proseso, ang malinis na puso ay nakalock sa gitna at hindi makagalaw. Sa kontrol ng isip ni Dustin, ang mga patak ng mga kalkulasyon ng kahulugan ay nagsimulang manginig at umikot sa paligid ng paglilinis ng puso. Dahan-dahan, lumipas ang oras, at nagpatuloy ang proseso, malayo sa kanya sa spiritual mountain. Kontrolado ng kanyang mga alipin ang buong lugar. All hail to our new chief. Ang mga miyembro ng paligid na lahi ay lumuhad sa rondo. At sabay na bati sa kanya. Si Kerwin ay malubhang nasugatan at nagtatangkang tumakas. Sa utos ni Rondo, maraming mga master ng klase na lahi ang dumagsa at nahuli siyang buhay kahit na hindi kumbinsido si na Mordecai. Sergio at Briar, tinakot sila ni Dustin. Nakita nila kung gaano siya kalakas at kalakas at ayaw siyang lampasan. Kaya naman, wala silang pagpipilian kundi ang yumuko kay Rondo tulad ng iba pang mga miyembro ng nag-iiba na lahi. Tapos na ang laban para sa posisyon ng bagong pinuno sa bilang na lahi. Sa loob lamang ng kalahating araw. Alam ng buong spirit cosmos ang katotohanan na si Rondo na ngayon ang patriarch ng lahi at bilang karagdagan, ang bagong pinuno ng spirit cosmos. Ngayon, ang lahat ng mga angkan at sekta ng spirit cosmos ay darating upang bisitahin ang kanilang bagong pinuno. Bumalik sa kawalan kung sa dinadalisay ni Dustin ang hitsura ng puso. Whoosh! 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 Maraming tipak ng liwanag ang bumulwak mula sa mga pores ni Dustin. Nakakasilaw silang tingnan. Ang mga shards na ito ay ang pinakadalisay na anyo ng mga katangian ng enerhiya ng kaluluwa at naglalaman ng mga kamangha-manghang katangian ng kapangyarihan. Sa itim at walang katapusang kawalan, ang umaalingaw-ngaw nilang ningning ay nagmistulang isang banal na Diyos na lumulutang sa kawalan si Dustin. Sa loob ng kanyang soul sea, ang mga siksik at misteryosong ron ay umaangat mula sa listahan ng mga puso. Ang bawat isa sa kanila ay tila nagpapaliwanag ng batas, ang sibilisasyon, at ang kasaysayan ng mga katangian na lahi. Unti-unti, nag-iiba ang pakiramdam ni Dustin ay tumago sa paglilinis na puso. Ang espiritual na marka ng kaluluwa na iniwan ni Kerwin dito ay nawala na. Pilit itong binura ni Dustin at wala nang bakas nito. Ang espiritwal na pakiramdam at espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ni Dustin ay mabilis na tumaas habang pinipino niya ang espiritwal na puso. Bukod dito, maraming mga batas at misteryo na may kaugnayan sa batas ng espiritwal na kaluluwa ay lumabas din sa espiritwal na puso. Naagad niyang natutunan, makalipas ang kalahating buwan, bigla niyang iminulat ang kanyang mga mata, Natila tila kumikinang. Isang liwanag ng liwanag ang sumili sa kanyang mga mata. Sa wakas ay naayos na. Nakangiting sabi ni Dustin. Sa sandaling iyon, ang espiritwal na puso ay masunaring lumulutang sa tabi ng espiritwal na puno sa kanyang soul sea. Kasing tahimik ng isang daga. Ang globo ng espiritwal na kahulugan na pinalamutian ang gitna ng kanyang soul sea ay lumaki ng hindi bababa sa isang libong beses na mas malaki kaysa dati. Nangangahulugan ito ng pagtaas sa kanyang espiritwal na kahulugan ng isang libong beses Dahil medyo malakas na ito Nakakatakot ang mga bagong kakayahan nito Itinuring ni Dustin na walang sino man sa espiritwal na karera mula pa sa simula ng panahon na maihahambing sa kanya sa antas ng lakas na ito Dalawa sa tatlong banal na sandata ng espiritwal na lahi ang nahulog sa aking mga kamay Gamit ang aking kasalukuyang kapangyarihan ng kaluluwa Magiging isang piraso ng cake para sa akin ang pagsupil sa isang tunay na premium grade na banal na Diyos. Tatagal lang ng ilang segundo. Masayang tumayo si Dustin. Maganda ang kanyang kalooban pagkatapos mapansin kung gaano kalakas ang kanyang lakas. Ang Spirit Cosmos ay ganap na nasa ilalim ng aking kontrol ngayon. Inilabas niya ang kanyang espiritual na pakiramdam at naramdaman kaagad ang lahat ng nangyayari sa buong Spirit Cosmos. Lumabas siya at diretsyong nakarating sa palasyo ni Rondo. Nandito na si Master. Nakita siya ni Narondo, Elder Payne, at higit sa isang dosenang mga banal na Diyos ng espiritwal na lahi na dumating at masunaring bumuo ng bilog sa kanyang harapan. Mga alipin niya sila ngayon at walang ibang emosyon maliban sa malalim na debosyon sa kanya. Utusan ang lahat ng mga banal na Diyos ng espiritwal na lahi na pumila. Gusto ko silang makita. Sabi ni Dustin kay Rondo. Oo, master. Sagot ni Rondo. Na program siya na sundin ang lahat ng utos ni Dustin nang hindi nagtatanong kung bakit o ano. Sa lalong madaling panahon, ang lahat ng mga banal na Diyos ay tumanggap ng utos ng Patriarch at nagsimulang dumating sa palasyo ng isa-isa. Naka-cross-legged si Dustin sa isang secret room at hinihiling na isa-isa silang pumasok sa kwarto. Ang layunin niya, syempre, ay gawing mga alipin niya silang lahat. Kapag nagawa na iyon, matututunan niya ang tungkol sa lahat ng uri ng advance na paggamit ng puppet strings na naintindihan nila. Ito ang naging pangunahing layunin niya. At kung ano ang pinakagusto niya sa Spirit Cosmos. Ang kanyang pangunahing insentibo ay ang pagkakaroon ng kaalaman sa lahat ng mga advance na paggamit ng puppet strings. Para sa paggawa nito, kinailangan niyang alipinin ang mga banal na Diyos na ito. Tungkol naman sa mga divine gods. Nang marinig nila na ang makapangyarihang tao na nakatalo kay Kerwin ay gustong makipagkita sa kanila. Nagulat sila at nataranta, nasaksihan na nila ang kanyang nakakatakot na lakas sa spiritual mountain. Kaya hindi sila naglakas loob na tanggihan siya. Sa pilitang ginawa ni Dustin ang lahat ng mga banal na Diyos na pumasok sa lihim na silid sa kanyang mga alipin. Sa kanyang nakakatakot na kapangyarihan ng kaluluwa ngayon. Ang mga banal na Diyos ay hindi man lang nagkaroon ng pagkakataong lumaban. Sa makatuwid, maliban sa isang maliit na bahagi ng mga banal na Diyos ng malayong mga lahi na nagpunta sa pag-iisa. Bawat isa sa kanila ay naging alipin ni Dustin. Dahil sa paraan ng paggawa ng kasanayang ito, ang mga alipin ng mga banal na Diyos na iyon ay nasa ilalim din ng utos ni Dustin ngayon. One third. Ito ay lumilitaw sa isang exponential na pagtaas sa bilang ng mga alipin na mayroon siya. Ang buong spirit cosmos ay nasa ilalim na niya ngayon. Natutunan din niya ang tungkol sa kanilang uri ng advanced na paggamit ng puppet strings. Ito ang totoong puppet strings. Excited na bulalas ni Dustin. Siya ay gumugol ng higit sa isang dalawang linggo sa pag-aaral ng lahat ng kanyang natutunan. Dahil alam ng banal na Diyos ang iba pang mga kasanayan. Nakakuha din si Dustin ng ilang mas advanced na mga katangian ng mga kasanayan para sa kanyang sarili. Lahat ng natutunan ng mga banal na Diyos sa buong buhay nila. Nasa kamay na ni Dustin. Maingat niyang ilan sa mga advanced na pinili na kasanayan na pinaka-interesado niyang gawin. Isang buwan na naman ang lumipas sa practice niya. Sa katunayan, hindi siya lumalabas sa lihim na silid hanggat hindi niya napag ang bawat isa sa mga kasanayang napili niya. Guru, magalang na sinalubong siya ni Rondo at ng maraming Divine God nang tuluyan na siyang lumabas ng silid. Mula ngayon, ang Spirit Cosmos ay magiging isang lihim na base ng alyansa. Ipagpapatuloy mo ang iyong pananatili sa Spirit Cosmos at pananatilihin itong tumatakbo ayon sa karaniwang paraan nito. Ang lahat ng nasa Spirit Cosmos ay mananatiling pareho, at pamamahalaan ang mga ito tulad ng dati. Kung kailangan kita sa hinaharap, ako mismo ang makikipag-ugnayan sa iyo. Sabi ni Dustin sa kanila, nakakaintindi kami. Sagot ng mga alipin, magtrabaho. Kinawayan ni Dustin ang kanyang kamay. Oo, Master. Si Rondo at ang iba pang mga alipin ay umatras. Malayang naglakad-lakad si Dustin sa Spirit Cosmos ng ilang oras. Tinatamasa ang mga lokal na kaugalian at gawi. Ano ba naman? Ang taong ito ay talagang napunta sa spirit cosmos. Biglang nakita ni Dustin ang isang grupo ng mga taong mula sa lahing duwende. Sa pangunguna ni Amit, Dam It, saan kaya nagtatago ang Maldita na taong brat na iyon kasama ang mga miyembro ng shadow race na iyon? Kapag nahanap ko na sila, tuturuan ko sila ng mahirap na leksyon bago ko sila ibigay kay Donahue. Nakangising ungol ni Prinsipe Amit sa pagkadismaya. Ilang buwan na ang nakalipas mula nang pumunta siya sa Spirit Cosmos kasama ang kanyang mga tauhan. Gayunpaman, wala siyang nakuha hanggang ngayon. Inalok siya ni Donahue ng napakaraming kayamanan kapalit ng pagdadala sa kanya ng lahat ng taksil ng lahi ng anino. Noong una ay naisip ni Prinsipe Amit na ito ay isang lakad sa parke upang mahuli sila. Kung tutuusin, kaya niyang pakilyusan ang isang malaking bilang ng mga lalaki at siya ay may sapat na kagamitan at mahusay na kaalaman. Kaya naman kumbinsido siya na isa lang itong piraso ng cake para mahuli ng buhay ang mga taksil ng lahi ng anino. Hindi siya maaaring maging mas mali, lumipas ang ilang buwan, at wala pa rin siyang makitang bakas ng mga ito. Hindi pa banggitin na mahuli sila. Walang katapusan nitong iniisip Prinsipe Amit. Ang plano ni Prinsipe Amit ay bisitahin ang mga matataas na tao sa Spirit Cosmos tulad ni na Prinsipe Kerwan, Prinsipe Dom, Prinsipe Rondo, Mordecai at Sergio, hanggat sila ay sumang ayon na tulungan siyang mahuli ang mga sinumpaang tridor. Magiging mas madali para sa kanya ang mga bagay. Gayunpaman, kamakailan lamang ay nagkaroon ng kaguluhan ang Spirit Cosmos. Ang mga master na ito ay masyadong abala sa pakikipaglaban sa posisyon ng pinuno. Wala sa kanila ang nagkaroon ng oras upang makilala si Prinsipe Amit. Kaya nga, nitong mga nakaraang buwan, nang walang tumulong sa kanya, gumagala siya sa spirit cosmos nang walang layunin kasama ang kanyang mga tao. Lingin sa kanilang kaalaman ay nalaman na nila ni Dustin. Si Prince Amit ay may mataas na katayuan sa elf cosmos, dahil gusto niya akong guluhin. Kailangan ko siyang supilan at gawing alipin ko siya. Bulong ni Dustin sa kanyang sarili na may masasamang ngisi sa gilid ng kanyang labi. Ang buong spirit cosmos ay nasa ilalim ng kontrol ni Dustin. Kaya naman, nagkaroon siya ng malaking kalamangan. Ang kawawang prinsipe amit sa kabilang banda ay walang pagtatanggol sa cosmos na ito. Imposible para sa kanya na lumabas na hindi nasaktan mula sa mga pag-atake ni Dustin. Maghiwalay na tayo. Dapat nating mahanap ang mga taong iyon mula sa lahi ng anino pati na rin ang taong brat na iyon. Kung hindi mo sila madadala sa akin, mabigat ang parusa sa iyo sa pagbalik natin. Sinigawan ni Prinsipe Amit ang kanyang mga tauhan habang ang pagkabigo ay lalong nagpainit sa kanyang galit. Bago sila maghiwalay ay may narinig na boses mula sa dikalayuan. Ahem. Hinahanap mo yata kami, di ba? How? Sino 'yon? Sino ka? Reveal yourself. Gulat na sabi ni Prinsipe Amit habang nakatingin sa direksyon kung saan gagaling ang boses. Pagkatapos, out of nowhere, isang grupo ng mga tao ang nagpakita sa malayo, na nasuspine sa hangin. Ang pinuno ng grupo ay isang binata na tila mula sa lahi ng tao. Sa likod niya ay isang malaking grupo ng mga miyembro ng Shadow Race at isang babae na kakaibang hitsura mula sa lahi ng duwende. Sila na. Nandito na sila. Prince Amit, sila ang matagal na nating hinahanap. Bago pa man makapagsalita si Prinsipe Amit, tuwang-tuwa na ang kanyang mga nasa paligid na nagsisigawan na para bang nakakita sila ng isang bangkang puno ng mga kayamanan. Ano pa ang hinihintay mo? Mga tanga, palibutan mo sila ngayon at huwag mong hayaang makatakas ang sino man sa kanila. Utos ni Prinsipe Amit habang nagdidilim ang mukha. Alam niyang may mali, ito ay masyadong madali, matagal na niyang hinahabol ang mga ito. Ngunit ngayon ay ganito na lamang ang narating nila sa kanya. Kaya naman, Malakas ang pakiramdam ni Prinsipe Amit na may mali. Nakaramdam siya ng tirot sa kanyang bituka. Humph! Kahit anong laro ang nilalaro mo, hindi ka makakatakas sa akin. Kunin silang lahat, kunin mo sila ng buhay. Si Prinsipe Amit ay tumahol sa kanyang mga utos. Agad namang nagsilapitan ang mga tauhan niya at pinalibutan si Dustin at ang iba pang kasama niya. Haha! Ikaw ay dumating ito. You filthy brat! Alam ko kung bakit ka lumapit sa akin. Dahil nasa spirit cosmos tayo. Hindi ang elf cosmos. Kumbinsido ka na hindi ako maaaring magdulot ng banta sa iyo. Well ito ay nagtrabaho sa aking kalamangan. Ngayon, ipapaalam ko sa iyo kung gaano kakamangmang at naginawa mo lang ang pinakamasamang desisyon sa iyong buhay. Ako ay isang tao na hindi mo kayang guluhin. Sabi ni Prince Amit sa mayabang na tono habang nakatitig kay Dustin. Masasabi niyang si Dustin, ang nag-iisang tao sa kawe ng mga nilalang. Ang may hawak, at ikaw, asong babae, pinagtaksilan mo ang ating elf cosmos at tumakas kasama ang mabahong amoy ng mga taksil na ito. Kapag binal ikan kita, mahulaan mo lamang ang mundo ng sakit at parusang sasapit sa iyo. Haha! <laughs> Ngunit sa tingin ko ikaw ang aking istilo. Hihilingin ko sa aking ama na ibigay ka sa akin upang mapainit mo ang aking higan. Ipapakita ko sa iyo ang isang kahanga hangang mundo at isang paraiso na hindi mo pa nararanasan sa iyong buhay. Ipapasigaw kita sa sakit at tuwa. Sabi ni Prinsipe Amit habang nakatingin kay Prinsesa Esther ng Elf Cosmos na may gutom at masamang ekspresyon. Ang mga alipin ni Prinsesa Esther at Dustin mula sa lahi ng anino ay nanatili sa kanyang kontinente. Noon pa lang ay nai-teleport na niya sila sa pinagtataguan. Humph! panaginip ka pa, mamamatay ka na, pero napaka-conceited mo pa rin sa sarili mo at napakarumi ng bibig. Tumango si Prinsesa Esther. Bitch, you're courting death. How dare you talk to me like that? Si Prinsipe Amit ay lumipad sa isang puting galit. Guys, take this slot down. Tuturuan ko siya ng leksyon mamaya. Atingnan at mo, ang mahinang taong brat na ito ay nakangiti pa sa kanyang pagkamatay. Anong tanga? Kunin mo rin siya. Iiyak at sisigawan ko siya mamaya. Angal ni Prinsipe amit sa kanyang mga tauhan. Kami ay sa ito. Ginoo. Gumalaw ang mga subordinate ng Prinsipe at nilapitan si Dustin. Noong una ay binalak ni Dustin na supilan muna si Prince Amit gamit ang puppet strings. Gayon pa man, nang malapit na siyang kumilos, bigla siyang nakakita ng isang kapansin-pansin. Makapangyarihang espiritwal na avatar sa soul si ng prinsipe. Ito ay dapat na espiritwal na avatar ng Elf King. Nagtataka si Dustin. Kung aatakehin niya si Prinsipe Amit, maaalarma nito ang Haring Duwende at maaakit siya sa cosmos na ito. Dahil ang Elf Cosmos ay may mabuting pakikitungo sa Spirit Cosmos, madali para sa Elf King na pumunta sa Spirit Cosmos anumang oras. Tinansya ni Dustin na ang Elf King ay may lakas ng isang semi-governing na Diyos. Ngunit ano ang isang semi-governing na Diyos kay Dustin? Para sa kanya, wala itong masyadong pag-aalala. Wala siyang buto ng takot sa katawan. Gayun pa man, kung makikipag-away siya sa Elf King. Tiyak na maaakit nito ang atensyon ng namamahala na Diyos mula sa mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan. Iyon ang pinakagusto niya. May mga alingaw-ngaw na mayroong isang namamahala na Diyos sa isang lugar sa nakahiwalay na mga alien space. Alam na alam ni Dustin na hindi pa siya sapat para talunin ang isang ganap na namamahala na Diyos. Higit pa rito, kapag nakuha na nila ang atensyon ng namamahala na Diyos, Malalaman niya na ang spirit cosmos ay nasa ilalim na ngayon ng kontrol ni Dustin. Ang isang namamahala na Diyos ay nagtataglay ng hindi malulutas na dami ng makikinang nakakayahan sa lahat ng bagay. Imposibleng mahulaan kung ano ang magagawa niya. Humph! Ngayon na gusto mong makipaglaro sa akin. Laro na, at alam mo ba, papagandahin ko ang laro. Bibisitahin kita, ng personal, Elf King. Matapos pag-isipang mabuti, nagpasya si Dustin at nagpadala ng mensahe kay Prinsipe Rondo sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Nang ang mga tauhan ni Prinsipe Amit ay handa ng salakayin si Dustin at ang kanyang mga tauhan. Si Prinsipe Rondo ay lumapit kasama ang isang malaking bilang ng mga Panginoon mula sa espiritual na lahi. Prinsipe Amit, bakit hindi mo sinabi sa amin noon ang tungkol sa pagbisita mo? Bati ni Prinsipe Rondo. Nang makita si Prinsipe Rondo ay agad na lumapit si Prinsipe Amit sa kanya. Prince Rondo, muntik ko nang makalimutan. Ikaw na ang hepe ngayon diba? Congratulations! Masiglang bati niya pabalik. Ayaw siyang masaktan ni Prinsipe Amit. Pagkatapos ng lahat, si Prinsipe Rondo na ngayon ang pinuno ng espiritual na lahi. Ang kanyang katayuan ay katumbas ng sa Elf King. Higit pa rito. Gusto niyang kaibiganin si Prinsipe Rondo. Teka, ngunit sila ay mula sa lahi ng anino. Bakit sila nandito? Kinamumuhian ko ang mga masasamang miyembro ng lahi ng anino kaysa sa iba pa. Sino sa lupa ang nagpapasok sa kanila? Mga bantay, patayin silang lahat at huwag magligtas ng sino man. Isang araw, sasabak ako sa Shadow Cosmos kasama ang aking mahusay na hukbo at papatayin ang bawat maruming nilalang doon. Sigaw ni Prinsipe Rondo sa mga miyembro ng Shadow Race na nakatayo sa likod ni Dustin. Sa mahabang panahon, ang lahi ng Anino at ang espiritual na lahi ay naging magkaaway. Ang mga salungatan ay madalas na sumiklab sa pagitan ng dalawang sibilisasyon na may mga taong namamatay o nasugatan sa bawat pag-aaway. Nakilala sila ng buong kosmos bilang sinumpa ang mga kaaway. Hindi nakapagtataka na ganito ang pakikitungo ni Prinsipe Rondo sa mga miyembro ng lahi ng anino. Teka, sir, pwede mo ba akong bigyan ng pabor? Huwag mong patayin itong mga miyembro ng lahi ng anino at ipaubaya sila sa akin. To be honest, sila ang dahilan kung bakit ako pumunta dito. Napakunot ang kilay ni Prinsipe Amit sa tugon ni Prinsipe Rondo. Kung ang mga taong ito ng lahi ng anino ay mapatay. Paano ko ito ipapaliwanag kay Donahue? Napaisip si Prinsipe amit sa sarili. Okay. I can do you this favor. But you need to take them with you and leave now. They are such a eyesore. They make me want to voce. Eh? Pumayag naman si Prinsipe Rondo na may pagtatampu pa rin sa mukha. Sige. Huwag kang mag-alala. Ilalayo ko kaagad ang mga sinumpaang miyembro ng lahi ng Anino mula sa Spirit Cosmos. Bibisitahin ulit kita, sabi ni Amit kay Rondo. Noong una, gusto niyang samantalahin ang pagkakataong ito para paboran si Rondo. Ngunit napagtanto niyang hindi niya ito magagawa sa kasalukuyang sitwasyon. Alisin mo sila, utos ni Amit sa wave ng kamay. Agad na sumugod ang kanyang mga tauhan at pinigilan si Dustin at iba pa ang kanilang kapangyarihan. Hindi naman tumanggi si Dustin. At ganoon din ang iba. Dahil inutusan na sila ni Dustin na sumunod. Gayunpaman, bilang isang prinsesa ng Elf Cosmos, may mga alalahanin si Esther. Masyadong delikado ang sumama sa kanila. Kung mahuhulog tayo sa kamay ng Elf King sa Elf Cosmos, malalagay tayo sa malaking problema. Sabi niya kay Dustin, magtiwala ka sa akin. I promise magiging okay tayo. Naaaliw na sabi ni Dustin sa ngiti. Ang Elf King ay isa lamang semi-governing na Diyos. Sa lakas niya ngayon, walang dahilan si Dustin para matakot sa kanya. Sa katunayan, kung hindi dahil sa katotohanan na mayroon pa rin namamahala na Diyos sa mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan. Si Dustin ay nagmamayabang sa paligid at nagpapakita ng kanyang kapangyarihan. Pero dahil sobrang reserved siya, hindi niya nakita ng karamihan bilang banta. Sa ngayon, ang pagsusuri nito sa kanya na ginawa ng mga tao ay pabor sa kanya. Column. Rondo. Sabi ni Amit kay Rondo. Nagninangning. Maganda ang mood niya matapos niyang mahuli ang taong matagal na niyang hinahanap. Sige lang. Naiinip na sabi ni Rondo. Master, kailangan mo bang hulihin ang lalaking ito? Tinanong ni Rondo si Dustin sa pamamagitan ng kanyang paglalarawan na kahulugan na nakaramdam ng inis sa maningning na nagpapakita ng kapangyarihan ni Amit sa harap ng kanyang amo. Hindi na kailangan. Kakayanin ko. Sagot ni Dustin. Okay. Well. Ihahanda ko ang hukbo ng Spirit Cosmos. Kung masusumpungan mo ang iyong sarili na nasa panganib sa Elf Cosmos. Magpadala ka agad sa akin ng mensahe. Dadalhin ko ang hukbo ng Spirit Cosmos doon. Sabi ni Rondo. Sige. Tumango si Dustin bilang kasiyahan. Gaya ng inaasahan, ito ang kapangyarihan ng pagkakaroon ng mga alipin na nasa mataas na posisyon. Bagamat tila walang tao si Dustin, de facto na siyang pinuno ng Spirit Cosmos. Sa susunod na sandali, si Amit at ang kanyang mga tauhan ay nagteleport teleport pabalik sa Elf Cosmos. Kasama si Dustin at ang iba pa. Ibalik mo muna silang lahat sa mansion ko. Pagkatapos, Magpadala ng mensahe kay Donahue na ang mga taong gusto niya ay nahuli. Utos ni Amit, tumango ang kanyang mga tauhan at agad na dinala si Dustin at ang kanyang mga kasama pabalik sa mansyon ni Amit. Ang mansyon ni Amit ay matikas at katanji-tangi, tulad ng isang magandang piraso ng sining. Ang mga duwende ay kilala bilang mga sopistikadong nilalang, at ito ay makikita sa bawat aspeto ng kanilang buhay kabilang ang kanilang panlasa sa pananamit at palamuti. Ang bawat pulgada ng mansyon ay tila maingat na pinalamutian ng isang affinity para sa detalye. Ang pangunahing bulwaga ng mansyon ay isang napakalaking espasyo na may matataas na kisame at marmol na sahig na kasing linaw ng salamin. Kung tungkol sa mga kasangkapan, ito ay kalat-kalat ngunit marangya. Naka-crossleg si Amit na nakaupo sa marangyang sofa. Mukhang confident. Pero mayabang din, hindi nagtagal, sina Dustin, Esther, at isang malaking grupo ng mga tao mula sa karera ng Anino ay sinamahan ng mga tauhan ni Amit sa bulwagan. Ninitian ni Amit si Dustin bago sinabing, Stop being arrogant, you damned human brat, ngayong nahulog ka na sa mga kamay ko, maghahihirap ka ng husto, mas mabuting sabihin mo sa akin ang totoo kung ayaw mong mamatay. Sino ka? Saan ka nagmula? Bakit nakikinig sa iyo ang mga taong ito mula sa lahi ng anino? At bakit gusto kang mahuli ni Donahue? Si Amit ay magaspang, ngunit siya ay isang prangka na tao. Tinanong lang niya si Dustin ng lahat ng mga tanong na gusto niyang masagot. Wala kang karapatang magtanong tungkol sa akin. Kalmadong sabi ni Dustin na may ngiti na naglalaro sa gilid ng labi. Ngayong nasa Elf Cosmos na siya. Wala na siyang pumipigil sa kanya. Ang dahilan kung bakit hindi niya nilabanan ang kanyang paghuli o gumawa ng hakbang sa Spirit Cosmos ay dahil gusto niyang ilayo ang Spirit Cosmos dito. Ang Spirit Cosmos ay naging bagong lihim na base ng kanyang alyansa sa mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan. Ang Elf Cosmos, sa kabilang banda, ay iba, kung hindi kayang talunin ni Dustin ang Elf King. Maaari na lang siyang umalis, ito ang nag-iisang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay nagparaya siya kay Amit. Siyempre, hindi alam ni Amit ang tunay na lakas ni Dustin. Bastos kang brat, hindi mo ba nakikita na nasa ilalim ka ng kontrol ko? How dare you talk back to me? Mga bantay, sirain ang ngipin ng taong ito. Galit na galit niyang sigaw. Agad namang humakbang ang dalawa niyang tauhan at lumapit kay Dustin. Sila ay mga banal na Diyos ng lahing duwende na nagpapalabas ng isang malakas na aura. Bilang biyolohikal na anak ng kasalukuyang Elf King at direktang kahalili ng trono. Si Amit ay may napakataas na katayuan sa lahing duwende. Dahil dito, nanalo siya sa katapatan ng isang malaking bilang ng mga banal na Diyos nang hindi kinakailangan gumawa ng marami. Ang ilan sa kanila ay tapat sa trono. Habang ang iba ay nais lamang na makapasok sa kanyang mabubuting biyaya upang sila ay mamuhay ng magaan. Ano man iyon, lahat sila ay handang maglingkod kay Amit. Nakatayo sa harap ni Dustin. Tiningnan siya ng dalawang gwardya na may panghahamak sa kanilang mga mukha. Isa ka lang hamak na tao. How dare you provoke Prince Amit? Ipapakita ko sa iyo kung ano ang mangyayari kapag hindi mo alam ang iyong lugar. Ang isa sa mga banal na Diyos ay dumura habang ang isa ay nginisyan siya. Nang sasalakayin na nila siya. Gayun paman. Ginamit ni Dustin ang puppet strings. Maraming mga pulang silk string ang walang awang bumaril sa solstice ng dalawang banal na Diyos. Na nagbubuklad sa kanila at pumalit. Ang dalawang ito ay mga ordinaryong divine gods lamang. Kaya sa kasalukuyang antas ng lakas na mayroon si Dustin. Ito ay isang piraso ng cake para sa kanya upang masupol sila. Wala silang pagkakataong mag-react. Lalo pat lumaban. Sa isang kisap mata. Libo-libong pulang kwerdas ang bomb alot sa kanilang soul at mahigpit na nakabalot sa kanilang espiritual na mga kaluluwa. Nagkaroon ng panandali ang pagpupumiglas bago sila tuluyang nagpahinga. Isinusumit ang kanilang mga sarili kay Dustin. Nangyari ang lahat ng ito sa wala pang tatlong segundo. Bukod dito, bago simula ng puppet strings. Ginamit din ni Dustin ang secret reincarnation skill para harangan ang perception ni Amit. Doon. Masayang masaya si Amit sa nangyari sa ilalim ng kanyang ilong. Hinihintay na lang niyang kumilos ang mga tauhan niya. Siyempre, ngayong nasakop na ni Dustin ang dalawang Divine God. Tumayo na lang sila nang hindi sumusunod sa utos ni Amit. Anong ginagawa niyong dalawa? Sira ang ngipin niya. Galit na udyok ni Amit nang makita niya ang dalawang Divine God na nakatayo pa rin sa tabi ni Dustin. Gayun paman. Hindi siya pinansin ng dalawang banal na Diyos at nanatiling hindi gumagalaw. May mapaglarong ngiti pa sa kanilang mga mukha, na para bang nakakatuwa ang buong sitwasyong ito. Sa puntong ito, malamang na naramdaman ni Amit na may mali, ngunit siya ay masyadong galit na mag-isip ng lohikal. How dare you not listen to me? Tuturuan kita ng leksyon. Tumahol siya bago ba maling sa isa pang dalawang divine god. Kayong dalawa. Baliin ang ngipin ng taong brat na ito. Naiinip niyang utos. Oo, prinsipe Amit, sabay nasabi ng dalawang divine na ito bago sumulpot sa gilid ni Dustin sa isang iglap. Wala man lang silang oras para iyanggat ang isang daliri bago sinalakay ng hindi mabilang na pulang silk string ang kanilang soul seas. Sila rin ay mga ordinaryong banal na Diyos. At hindi nila kayang labanan ang lihim na kasanayan na ginamit ni Dustin. Nuli, Napasuko ni Dustin ang dalawang bagong alipin sa loob ng wala pang tatlong segundo nang hindi nalalaman ni Amit. Hindi niya maiwasang matuwa sa kanyang mga bagong kakayahan. Galing, ito ang tunay na puppet strings. Talagang marami akong natamo sa spirit cosmos. Naisip niya sa kanyang sarili na may kasiyahan. Matapos matutunan ang ilang mga bagong diskarte ng puppet strings, nagawa na niya itong gamitin ng mas mahusay. Ito ay mas malakas kaysa dati. Naisip ni Dustin na walang master ng espiritual na lahi ang maglilinang ng puppet string sa ganoong mataas na antas. Ito ay isang lihim na kasanayan na minana ng mga miyembro ng espiritual na lahi. Ngunit dinala ito ni Dustin sa isang hindi pa nagagawang antas, matapos maging mga alipin ni Dustin. Ang dalawang banal na Diyos ay tumayo ng hindi kumikilos. Ngayon, may apat na divine god ng lahi ng duwende na nakatayo sa likod ni Dustin. Nakatingin kay Amit na may mapaglarong ekspresyon sa kanilang mga mukha. Anong ginagawa mo? How dare you sue me? Baliin ang ngipin niya ngayon din. Napaungol si Amit sa magkahalong gulat at galit. Sa wakas ay napagtanto niya na may mali. Hindi nila ako sasaktan. Kahit anong lakas ng sigaw mo. Walang kwenta. Isang matamis na ngiti ang isinalubong ni Dustin kay Prinsipe Amit, si Prinsesa Esther, na inihatid pabalik sa Elf Cosmos kasama si Dustin. Ay nakatayo ngayon sa tabi niya. Ganap na tulala, noong sila ay nahuli. Siya ay natakot sa labas ng kanyang katalinuhan. Pakiramdam na sigurado na ang mga pagkakataon na sila ay mabuhay ay maliit sa wala. Kaya ang nangyayari sa kanyang harapan ngayon ay higit na nakakabigla sa kanya. Ngunit sa kauna-unahang pagkakataon mula nang mahuli sila, naramdaman niya ang patak ng pag-asa na namumulaklak sa kanyang puso. Ito ba ang dahilan kung bakit siya naglakas-loob na bumalik sa Elf Cosmos? Siya ay nagtaka, bagamat hindi niya naiintindihan kung ano ang eksaktong nangyayari. Maaari niyang hulaan si Dustin ay may ilang mga trick sa kanyang manggas na hindi niya alam. Ang alam lang niya ay hindi sila sasaktan ng mga tauhan ni Prince Amit. Kung tutuusin, ang kawalang interes sa mukha ni Dustin ay tila nagpapakita na hindi siya nag-aalala kahit kaunti. At iyon din ang nagpakalma sa kanya. Sa kabilang banda, hindi maiwasan ni Prinsipe Amit ang mataranta. Kuya, may ginawa ka ba sa kanila? Sabihin mo sa akin kung ano ang ginawa mo sa kanila. Binabalaan kita. Nakatayo ka sa lupain ng Elf Cosmos. Hindi mo kayang maging mapangahas. Sigaw niya. Pero syempre, mga aso lang ang tumatahol. Sinaktan lang ng mga lobo ang kanilang kalaban ng walang babala. Ang lupain ng Elf Cosmos. Mukha ba akong pakialam? Mumisi si Dustin. Sa sumunod na sandali, lingid sa kaalaman ng lahat. Itinoon niya ang lahat ng kanyang atensyon at lakas sa paggamit ng puppet strings. Sa pagkakataong ito, hindi mabilang na mga pulang sinulid ang sumugod sa kanyang solsi at mabilis na bumaril sa lahat ng direksyon. Nakatayo sa bulwagan ang maraming nilalang na nagtrabaho para kay Prinsipe Amit. Ngunit kalahati lamang sa kanila ang malakas at sapat na may kasanayan upang maging sulit na kontrolin. Ang iba pang kalahati ay mahina at magaling lamang sa pagsasagawa ng maliliit na utos. Sa makatuwid, hindi nagabala si Dasta na ay target sila. Ayaw niyang sayangin ang lihim niyang kakayahan ng puppet string sa kanila. Sa halip, ang mga pulang sinulid ay sumugod na lamang sa dating bahagi. Ang mga nilalang na talagang magagamit niya. Hindi nagtagal. Naging masunurin at masunurin ang lahat ng nilalang na inatake ng mga pulang sinulid. Mga alipin na sila ni Dustin. Karamihan sa kanila ay walang kapangyarihan na lumaban. Kaya sila ay nasakop sa isang iglap. Isa lamang sa kanila isang tunay na katamtamang antas na banal na Diyos, ang lumaban sa kanilang lawak. Siya ang pinakamakapangyarihang martial arts master sa mansyon ni Prinsipe Amit. Nahulaan ni Dustin na ang banal na Diyos na ito ay naging tagapayo ni Prinsipe Amit. Siyempre, sa paningin niya, lahat sila ay maliliit na prito lang. Si Prinsipe Amit, na walang ideya kung ano ang nangyari sa ilalim ng kanyang ilong, ay nagsimulang muli sa kanyang bibig. How dare you look down on the elf cosmos? What a arrogant asshole. Lahat, atakihin ang taong brat na ito. Dapat natin siyang patayin dito ng walang antala. Ang sino mang maglunsad ng welga na pumatay sa kanya ay gagantimpalaan ng malaki. Sigaw niya sa mga tauhan niya. Pero baka sa boses niya ang takot. Alam niyang may mali. Pero hindi niya mailagay ang daliri niya rito. Ang katotohanan ay ang kalahati ng mga nilalang sa bulwagan ay naging mga alipin na ni Dustin. Habang ang kalahati ay mga hamak na tagapaglingkod. Wala silang ideya kung paano lalaban o manghuli ng mga tao. Lalo pa ang pumatay ng tao. Kaya naman, gaano man kalakas ang pag-ungol ni Prinsipe Amit. Walang sineseryoso ang kanyang utos. Wala sa kanila ang gumalaw ng isang daliri para gumawa ng anumang aksyon. Sa halip, Tinitigan nila si Prinsipe Amit ng may pagsuway at katuwaan sa kanilang mga mata. Na para bang nanunood sila ng isang circus clown. Nang makita ito, nakaramdam ng lamig sa gulugad ni Prinsipe Amit. Brat, anong ginawa mo sa mga tao ko? Sabihin mo sa akin ngayon din. Angal niya kay Dustin na may gulat na mga mata. Ang sitwasyong nangyayari sa kanyang harapan ay masyadong kakaiba upang maunawaan. Ang pagkawala ng kontrol sa kanyang mga tao gayon din ang kawala ng kakayahang maunawaan ang mga nangyayari ay nagdulot ng takot sa puso ni Prinsipe Amit. Anong ginawa mo? Mahinang tanong ni Prinsesa Esther. Naguguluhan din siya gaya ni Prinsipe Amit sa kakaibang sitwasyon na nasa harapan niya. Ngunit taliwa sa kanya, wala siyang nararamdaman kundi saya at kasiyahan sa kanyang puso. Ipinangako sa kanya ni Dustin na walang mangyayari sa kanila at tila tutuperin niya ang pangakong iyon. Hindi lamang siya isang matapat na tao. Siya rin ay malakas at may kakayahan. Hindi napigilan ni Prinsesa Esther na makaramdam ng matinding pagmamahal sa kanya. Bakit kayo nakatayo dyan? Bakit hindi kayo nakikinig sa utos ko? Pinagtataksilan mo ba ako? Sigaw ni Prinsipe Amit. Sinusubukang panatilihin ang kanyang pakiramdam ng autoridad sa kanyang mga tauhan. Sa kasamaang palad, ang tanging natanggap niya ay isang hindi inaasahang tugon mula kay Dustin. Tama ka, kamahalan. Sa wakas ay natanto nila na ang paglilingkod sa iyo ay hindi magdadala sa kanila ng magandang kinabukasan. Kaya't nagpa siya silang lahat na talikuran ang madilim na bahagi at sa halip ay sumama sa akin. Sabi ni Dustin na may mapaglarong ngiti. Kalokohan. Napaungol si Prinsipe amit sa magkahalong gulat at galit. Hanggang ilang minuto ang nakalipas, naging tapat at masunurin sa kanya ang kanyang mga tauuhan. Hindi niya maintindihan kung paano sila biglang nagkampihan. Totoo naman, hindi ka naniniwala. Well, ipapakita ko sa iyo. Guys, hulihin mo itong mayabang na prinsipe para sa akin. Biglang sumigaw si Dustin. Hindi lamang siya sabik na turuan ng leksyon si Prinsipe Amit. Ngunit sabik din siyang makita ang husay ng puppet string sa pagkilos. Habang ginagamit niya ito, mas nasanay siya. Hindi man lang nag-react si Prince Amit. Siya ay inaatake sa kanyang sariling mansyon ng walang babala. Lahat ng malalakas na Panginoon, kabilang ang tunay na katamtamang antas na banal na Diyos, ay pumuno at sumugod sa kanya ng walang pag-aalinlangan. Siya ay ganap sa kanyang sarili ngayon kaya imposible para sa kanya upang labanan higit sa lahat hindi niya akalain na ang sarili niyang mga tauhan ay maglalakas-loob na salakayin siya ilang segundo lang ay pinigilan na siya ng sarili niyang mga subordinate Tumigil ka How dare you all betray me Hindi ka mapapatawad ng tatay ko At ikaw taong brat How dare you treat me like this Mamamatay kayong lahat Galit na umungal si Prinsipe Amit na parang isang desperadong hayop na malapit ng patayin. Alam niyang ang tanging pagkakataon niya para mabuhay ngayon ay humingi ng tulong sa kanyang ama. Ang kaunting pagkaantala ay maaaring mauwi sa pagkawala ng kanyang buhay. Gayunpaman, sa kanyang pagkadesmaya, nahuli siya ni Dustin nang humihingi siya ng tulong sa Elf King sa pamamagitan ng espiritual na kahulugan. Pagkatapos ng lahat, ang espiritual na pakiramdam ni Dustin ay mas malakas at mas nuanced. Sa pamamagitan nito, naramdaman niya kaagad ang bahagyang pagbabago bago sa espiritual na kahulugan ng lahat ng mga nilalang sa paligid niya. Walang pagkaantala, ginamit niya ang secret reincarnation skill upang paghiwalayin ang espasyo ng bulwagan mula sa nakapalibot na kapaligiran. Pagkatapos, nagteleport siya, kinuha ang buong espasyo ng bulwagan kasama niya. Sa buong prosesong ito, ginamit niya ang kanyang makapangyarihang espiritwal na kahulugan upang ihiwalay ang espasyong ito mula sa labas ng mundo. Nang sa ay walang ibang makakaunawa sa kanila. Ang pinagsamang paggamit ng espiritwal na kahulugan at ang secret reincarnation skill ay nag-alok kay Dasna ng dobleng seguridad. Wala siya kung hindi mag-ingat. Sa isang kisap mata, Dumating siya kasama ang space na dala niya sa harap ng isa sa dalawang teleportation array sa Elf Cosmos I activate ang teleportation array Pupunta tayo sa Shadow Cosmos Siya ay nag-utos sa pamamagitan ng espiritual na kahulugan sa isa sa mga banal na Diyos ng lahing duwende na kamakailan niyang nasakop Oo, Master! Magalang natugon ng banal na Diyos Gamit ang kanyang kapangyarihan Nag-teleport siya sa gate ng isang teleportation array. Sir, isang magulo na boses ang tumawag. Ang mga duwende na may pananagutan sa pagbabantay sa mga teleportation array ay lahat ay natakot nang makita ang isang banal na Diyos na biglang lumitaw sa kanilang harapan. Tumayo silang lahat at yumuko ng may malaking paggalang. I activate ang teleportation array. Pupunta ako sa Shadow Cosmos. Malamig na wika ng banal na Diyos. Yes, sir. Walang tanong na sagot ng mga guard. Sa kanilang mga mata, ang lahat ng mga banal na Diyos ay nararapat sa lubos na paggalang at pagsunod. Agad silang nagtrabaho at na-activate ang array ng wala sa oras. Sa sandaling bukas ang mga pintuan ng hanay. Sumugod si Dustin sa hanay kasama ang malaking tipak ng espasyo. Kasing bilis ng pagpapakita niya. Hindi napansin ng mga gwardya. Shadow Cosmos. Darating ako. Ngumisi siya sa puso niya. Sa huling pagkakataon na binisita niya ang Shadow Cosmos, tinugis niya ang mga miyembro ng lahi ng anino. Walang sino man ang nakapagbuli kay Dustin bago iyon o pagkatapos nito. Sa bagay na iyon, ang kakaibang karanasang iyon ay nagugat sa kanyang puso ng napakalalim na hindi niya kayang lunokan ang kahihiyan. Ang tanging paraan para malagpasan niya ito ay bumalik siya sa Shadow Cosmos at inayos ang kanyang loob kay Donahue. Ang pinuno ng lahi ng anino. Papunta noong si Dustin sa Shadow Cosmos. Wala sa kapayapaan ang Elf Cosmos. Sa isang lugar sa isang tagong espasyo sa Elf Cosmos. Isang matandang duwende na matagal nang nakaupo at nagmumuni-muni ay biglang nagmulat ng kanyang mga mata sa hindi inaasahang pag-iyak puno ng pagtataka at pagkalito ng kanyang mukha. Ang matandang duwende na ito ay walang iba kundi ang Elf King. Ang pinuno ng Elf Cosmos. Kakaiba, bakit bigla akong nawala ng kontak sa panganay ko? Hindi ito makatuwiran. Mayroon akong isang nakikitang avatar sa kanyang soul sea. Kaya dapat kong maramdaman ang kanyang pag iral sa lahat ng oras. Pero ngayon, I don't sense him at all. Nasa panganib ba siya? Anong nangyari sa kanya? Kailangan kong pumunta doon at tingnan kung ano ang nangyayari ngayon. Nag-aalalang naisip ng Elf King sa kanyang sarili. Tumayo siya at humakbang pasulong. Tapos nawala siya agad. Nang dumampi ang paa niya sa lupa. Nagpakita na siya sa mansyon ni Prinsipe Amit. Nang makita niya ang eksenang nasa harapan niya. Hindi niya napigil ang magpakawala ng nakakakilabot na sigaw. Bagamat ang mansyon ay hindi magmumukhang kakaiba sa mga mata ng isang karaniwang tao. Isang taong kasing kapangyarihan ng Elf King ang nakatukoy kaagad ng pagkakaiba. Nawawala ang isang patch ng espasyo. Napakatalino ng batas sa kalawakan. Naputol ang buong cubic space at na teleport. Ang sabi ng Elf King na nabigla sa kanyang nakikita. Bagamat siya ay isang semi-governing god. Wala siyang kapasidad na gawin iyon. Sino sa lupa ang dumating sa ating elf cosmos? Ito ay dapat na isang mahusay na master. Naisip ng elf king sa kanyang sarili. Lubos na nalilito. Nawawala ang panganay ko. Bukod dito, ilang katulong at katulong na lang ang nananatili sa kanyang tirahan. Naglaho na rin ang lahat ng iba pang nilalang. Pati na ang kanyang mga pinagkakatiwalaang subordinate. Ang Elf King ay pinakawalan ang kanyang kalidad na pakiramdam upang i-scan ang mansyon ni Prinsipe Amit ngunit ang pag-scan ay bumalik na wala. Bago sila umalis, nagsagawa si Dustin ng secret reincarnation skill para mabura ang lahat ng bakas na iniwan niya at ng iba pa sa bahay ng Prinsipe. Iyon ang dahilan kung bakit nabigo ang Elf King na makakuha ng anumang lead. I pray that I am wrong. Pero parang may nangyaring masama sa anak ko. Sino ba naman ang may ganoong kapangahasan para pumunta dito at guluhin ako? Kung sino man yon, parang hindi niya ako signer yoso. Kung maglakas loob siyang sakta ng anak ko, sisiguraduhin kong magduruse siya ng husto sa isang sumpa na mapupunta hanggang sa kanyang mga inapo. Ang mukha ng Elf King ay nagdilim sa galit, at ang kanyang mga mata ay napuno ng walang katapusang layunin ng pagpatay. Mataas ang tingin niya sa kanyang anak. Si Prinsipe Amit na siyang nakatalagang tagapagmana ng kanyang posisyon sa pinakamataas. Ngunit ngayon ay nawawala ang kanyang anak at nakaramdam siya ng kirot na siya ay dinukot. Muling inilabas ng Elf King ang kanyang hitsura na pakiramdam. At hindi nagtagal ay sakop nito ang buong Elf Cosmos. Haha, <laughs> ayan na siya, lumiwanag sa tuwa ang mukha ng Elf King. Mabilis siyang humakbang pasulong at nawala sa manipis na hangin. Sa susunod na sandali, Lumitaw siya sa harap ng isang teleportation array. Namiss niya lang si Dustin nakakaalis lang sa array na ilang segundo ang nakalipas. Saan sila nagpunta? Nandito lang sila isang segundo ang nakalipas ng ice can ko ang bahaging ito ng cosmos. Angal ng Elf King. Kamahalan. Nang matano nila ang Elf King. Ang mga miyembro ng lahi ng duwende na responsable sa pagbabantay sa teleportation array ay nataranta at napaluhod sa lupa. Anong araw? Ilang saglit lang kanina, isang banal na Diyos ang dumaan dito. At ngayon narito na rin ang ating hari. Ang mga duwende na ito ay bumulong-bulong sa kanilang isipan. Tinatangkilik ang pambihirang pangyayari. I saw that filthy brat pass through here. Tell me, saan ba pupunta ang taong insektong iyon? Angal ng Elf King. Sa sandaling pumasok si Dustin sa teleportation array. Naramdaman niya ito. Kamahalan, pumunta siya sa Shadow Cosmos. Maingat na sagot ng isang duwende. Nang walang ibang salita, ang Elf King ay pumasok sa hanay. Habang winawagayway niya ang kanyang manggas, na-activate ang array at ini-teleport siya palabas doon. Sa puntong ito, dumating na si Dustin sa Shadow Cosmos. Sa sandaling lumabas siya sa teleportation array. Pinakawalan ni Dustin ang kanyang husay sa paggalaw ng katawan at sa isang kisap mata. Wala na siya sa paningin. Sa sandaling mawala siya, isa pang figure na naglabas ng nakakatakot na enerhiya ang lumitaw sa parehong lugar sa hanay. Lumayo rin siya rito. Ang malakas na enerhiyang lumalabas sa kanyang katawan ay napakalaki kaya niyanig nito ang buong espasyo. Hindi nakakagulat na naramdaman ito ng lahat ng mga master sa Shadow World. Mukhang nandito na ang Elf King. Base sa intensity ng aura na iyon. Nandito na talaga ang Elf King. Ang mga masters ng Shadow Cosmos ay biglang napailing. Sa sandaling makabawi sila mula sa pagkagulat, bumangon sila sa hangin at lumipad patungo sa direksyon kung saan naroon ang Elf King. Ang Elf King ay isang malaking shot na namuno sa buong Elf Cosmos. Naturally, kilala siya sa buong nakahiwalay na alien space. Ngunit ngayon ginawa niya ang kanyang hitsura sa Shadow Cosmos ng walang anumang abiso. Kaya naman, lahat ng mga master ay nataranta at nagulat. Wala silang ideya kung ano ang balak ng hari, o kung ano ang nangyayari. Two thirds. Maging ang Shadow King ay lumabas sa kanyang lihim na silid at pumunta sa Elf King. Wala pang dalawang segundo, lumitaw ang Shadow King sa harap ng Elf King kasama ang mga masters ng Shadow Cosmos. Haha, <laughs> Elf King, what a surprise! Anong nagdala sa'yo dito? Bati ng Shadow King habang papalapit siya sa Elf King. Huwag kang mag-alala, Shadow King. I come in peace. Wala akong masamang intensyon sa lugar mo dahil mas marami akong dapat ipag-alala. Nandito ako para iligtas ang panganay kong anak na nawawala. Sagot ng Elf King habang pilit na ngumiti. Siya ay nasa napakasamang kalooban. Kaya hindi siya mukhang masigasig. Kung tutuusin, kinidnap ang kanyang anak. Ano? Nandito ka para sa panganay mong anak. Prinsipe Amit, anong nangyari sa kanya? Ano ang kinalaman nito sa Shadow Cosmos? May hinala ka ba na nandito siya? Elf King, ibig mo bang sabihin ay may nangyari sa kanya sa teritoryo natin? Tanong ng Shadow King na may pagtataka sa mukha. Kung totoo ngang may nangyari sa anak niya sa lugar ng responsibilidad ko. Magiging malaking problema sa ating lahat. Naisip niya sa sarili, nang marinig ang mga salita ng Elf King. Binigyan ito ng malaking kahalagahan ng Shadow King. Shadow King, pakisuyong tingnan ito. Maamo na pakiusap ng Elf King. Habang winawagayway niya ang kanyang kamay, naglabas siya ng ulap ng espiritual na pakiramdam. Ipinakita nito sa Shadow King ang nangyari sa Elf Cosmos. I see. It is quite evident that Prince Amit was abducted in his residence. At pakiramdam ko ay may kinalaman dito ang taong brat. Dumating na siya ngayon sa ating Shadow Cosmos. Pagtatapos ng Shadow King, nagpunta ako dito para tuklasin ang mayabang na taong brat na iyon. Sabi ng Elf King sa nagtatampo na boses, Well, napunta ka sa tamang lugar. Makatitiyak ka, Elf King. Natutulungan ka naming mahanap ang iyong anak. Ipinapadala ko ang aking mga tauhan upang tulungan kang hanapin ang taong iyon sa lalong madaling panahon. Matigas na sabi ng Shadow King. Ang lahi ng anino at ang lahi ng duwende ay palaging nasa mabuting kalagayan. Sa katunayan, ang mga nakatatandang miyembro ng dalawang lahi ay nanatiling nakikipag-ugnayan sa isa't isa. Ang paghahanap ng tao sa Shadow Cosmos ay isang piraso lang ng cake para sa Shadow King. Walang alinlangan na handa siyang gawin ang pabor na ito sa Elf King. Salamat, Shadow King. Palagi kong pinahahalagahan ang iyong kahandaang tumulong. Tumango ang Elf King. Sa sandaling nagbigay ng utos ang Shadow King, isang malaking bilang ng mga miyembro ng lahi ng anino ang agad na nagkalat sa misyon na hanapin si Dustin sa Shadow Cosmos at ibalik siya. Naka-cross legged ang Elf King sa kawalan sa itaas ng Shadow Cosmos. Inilabas ang kanyang espiritual na pakiramdam para hanapin si Dustin. Ang Shadow King at ang mga high level na miyembro ng Shadow Race ay nagpakawala din ng kanilang espiritual na pakiramdam upang mahanap ang parehong tao. Bilang resulta, ang mga bahid ng malakas na espiritual na kahulugan ay lumipad sa buong Shadow Cosmos. Na naging dahilan upang ito ay bahagyang manginig. Hindi ako makapaniwala na makakarating ang Elf King dito ng ganoon kaga. Gulat na bulong ni Dustin sa sarili. Alam niya ang lahat ng nangyari sa Shadow Cosmos para sa kanya. Siya mismo ang nakakita ng mga kaganapang darating. Dahil ang Elf King at ang Shadow King ay mga semi-governing god lamang. Hindi natakot si Dustin sa kanila. Noong una ay binalak ni Dustin na gumawa ng eksena sa Shadow Cosmos bago siya umalis. Ngunit ngayon... Hinahanap siya ng buong sangkawin ng mga master sa Shadow Cosmos at ng Elf King. Ayan yon. Aayusin ko lang ang mga account kay Donahue at aalis sa lugar na ito. Nagplano si Dustin sa kanyang isip. Tinansya niya ang posibilidad na talunin ang dalawang semi-governing na Diyos sa parehong oras. Gayunpaman, ito ang teritoryo ng Shadow King. Kailangan niyang tapusin ng mabilis ang dalawang semi-governing na Diyos. Ngunit hindi siya sigurado kung kaya niyang gawin iyon ng mabilis. Ito ay medyo mapanganib. Kung nabigo si Dustin na ilabas sila sa maikling panahon, maaakit nito ang atensyon ng namamahala na Diyos sa mga nakahiwalay na alien space. Kapag nangyari iyon, malalagay sa panganib ang sariling buhay. Sa puntong ito, nagtatago si Dustin sa isang malayong sulok ng Shadow Cosmos. Sinamantala niya ang secret reincarnation skill at ang kanyang malakas na espiritual na enerhiya ng kaluluwa upang maiwasan ang kanyang sarili na madetect. Ni ang Elf King o ang Shadow King ay hindi mapapansin si Dustin. Tanging ang namungulong Diyos lamang ang may kakayahang makita siya. Maghiwa-hiwalay at maghanap ng mabuti sa lugar. Kailangan nating mahanap ang taong brat na ito sa lalong madaling panahon. Ang Shadow King at ang malaking bilang ng mga miyembro ng Shadow Race ay nasa isang galit na galit na paghahanap sa lahat ng dako sa Shadow Cosmos. Ang bawat master ng Shadow Race ay may portrait at spiritual soul aura ni Dustin. Kapansin-pansin, hindi sila ang tunay na larawan ni Dustin at pinili ang aura ng kaluluwa. Bago siya tumuntong sa kanilang mga alien space, binago niya ang kanyang anyo at nililinas ang aura ng kaluluwa. Pagkaraan ng ilang sandali, nakapag-zero in si Dustin sa lokasyon ni Donahue. Isang malupit na ngiti ang ginawa ni Dustin. Kakaiba lang. Hindi pa nagtagal. Nagpadala si Prinsipe Amit sa akin ng mensahe na pumunta siya sa Spirit Cosmos para tulungan akong masubaybayan ang mga taksil na iyon mula sa lahi ng anino. Paano siya nawala bigla? Inalok ko siya ng malaking gantimpala kapalit ng mga taksil na iyon. Pero ngayon para na siyang naglaho sa hangin. Ngayon nararamdaman ko ito. Balita ko may kinalaman ang pagkawala niya sa isang human brat. Yan ba ang taong brat na gusto kong hulihin? Nagkaproblema ba si Prinsipe Amit dahil tinutulungan niya akong matunten ang batang iyon? Bulong ni Donahue sa sarili matapos niyang utusan ang kanyang mga tauhan na sundan ito. Hindi niya napansin ang isang mas malalim na kahulugan ay lihim na nakakulong sa kanya. Okay. So I'm now in the shadow cosmos. How can I leave the isolated alien spaces as soon as possible? Ginagamit ni Dustin ang kanyang kahulugan upang makipag-usap sa kanyang mga alipin. Master, mayroong teleportation array sa Shadow Cosmos. Maaari mong ay teleport ang iyong sarili palabas ng mga nakahiwalay na alien space mula doon. Mungkahi ng isang alipin ng anino. Ganun ba? Ang galing nun. Tuwang-tuwa si Dustin sa narinig. Yes, Master. Tama na yan. Ang mga tao ng lahi ng Anino ay kadalasang gumagamit ng teleportation array sa Shadow Cosmos para umalis sa nakahiwalay na mga alien space at pumunta sa ibang bahagi ng Sea of Chaos. Kinumpirma ng alipin ng Anino. Master, may isang bagay na hindi mo alam. Ang katotohanan ay, sa karamihan ng mga universo ng nakahiwalay na mga alien space, Mayroong mga teleportation array na maaaring magpadala ng teleport ng mga tao sa Sea of Chaos. Masyadong mapanganib ang mga magulong rehiyon na iyon sa mga nakahiwalay na alien space. Ang mga nilalang sa nakahiwalay na mga alien space ay palaging kailangang umasa sa mga array kahit saan sila pumunta. Mula noong sinaunang panahon, sinusubukan ng bawat universo na bumuo at gawing perpekto ang sarili nitong teleportation array. Sa paglipas ng panahon, nagagawa nating bumuo ng isang mahusay na binoo na teleportation system. Dagdag ng isa pang anino na alipin. Well, may katuturan iyon. Pagkatapos ay sabihin sa akin ito. Aling teleportation array sa Shadow Cosmos ang maaaring magpadala ng teleport ng mga tao palabas sa mga nakahiwalay na alien space? Bigyan mo agad ako ng spatial coordinate. Billy ni Dustin. Agad na ipinadala ng isang alipin ang spatial coordinate ng teleportation array sa kanya. Inukit ni Dustin ang mga spatial na coordinate sa reincarnation token at handang ay activate ito anumang oras. Naghanda na siya ngayon. Well, oras na para kumilos, sabi ni Dustin habang palihim na lumalapit kay Donahue. Sa oras na ito, si Donahue ay nasa langit na sa itaas ng isang bituin. Inilabas niya ang kanyang pakiramdam na lubos na maunawaan ang bituin. Biglang lumitaw ang isang kakilatilabot na batas ng espasyo at oras. Sa isang iglap, ang espasyo kung saan naroon si Donahue ay misteryosong nahiwalay sa iba pang mga puwang sa paligid niya. Sino ang gumagawa nito? Magpakita ka, napaungol si Donahue. Napakalakas din ng kanyang espiritual na pakiramdam. Naramdaman niya agad na may mali. Ako ito. Isang mahinang boses ang tumunog. At pagkatapos ay isang figure ang lumitaw sa kanyang harapan. Ikaw. Nagulat at nagalit si Donahue sa kanyang nakita. Nakilala niya na ang binatang kaharap niya ang hinahanap ng lahat sa buong anino. Oo. Ako ito. May tanong ako. Hindi ba't nagbayad ka ng malaking pera para habulin ako ni Prinsipe Amit? Baka patayin ako. Bakit hindi mo ako kilala ngayong nasa harapan mo na ako? Tanong ni Dustin na may nakakalokong ngiti. Ikaw. Ikaw ang taong brat na pumasok sa Shadow Cosmos noong nakaraan. Dumura si Donahue. Noong nakaraang pagkakataon. Nang pumasok si Dustin sa Shadow Cosmos. Hindi siya nagpakita sa sino man. Hindi siya nag-iwan ng anumang bakas ng kanyang eksaktong mga katangian o ang aura ng kanyang espiritual na kaluluwa. Sa makatuwid. Hindi pamilyar si Donahue sa kanyang hitsura o sa aura ng kanyang espiritual na kaluluwa. Hindi alam ni Donahue ang alinman sa mga ito hanggang ngayon. Oo, ako ito, nakangiting sabi ni Dustin. Teka, anong nangyayari? Ang espasyo ay gumagalaw. Brat, saan mo ako dadalhin? Nagulat si Donahue nang makitang ang espasyong kinaroroonan niya ay nagsimulang lumayo sa orihinal nitong posisyon sa napakabilis na bilis. Ang nakakakilabot na omnipotent skill na ito ang nagpatindig sa kanyang balahibo. Brat, this is the shadow cosmos. Just behave yourself in here and surrender. Si Donahue ay bumalik sa kanyang katinoan at umungal. Nagpakawala ng isang mahusay na puwersa upang salakayin si Dustin. Well, isa kang tunay na premium grade divine god. Hindi masama, maging alipin ko, sabi ni Dustin. Si Donahue ay isang tunay na premium grade na banal na Diyos na may mahusay na lakas. Bukod dito, tila may hawak siyang mataas na posisyon sa Shadow Cosmos. Siya ay dapat na pangalawa lamang sa Shadow King. Ito ang dahilan kung bakit ayaw siyang patayin ni Dustin. Sa halip, gusto niyang gawing isa sa kanyang mga alipin. Whoosh! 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 Libo-libong pulang puppet string. Tulad ng isang pulang bagyo ang bumagsak kay Donahue, na nagpadaig sa kanya. Anong ginagawa mo? Si Donahue ay pilit na nagpupumiglas, habang ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot. Napakalakas ng kasanayan sa puppet strings ni Dustin. Ilang segundo lang ay nagsimulang lamambat ang mga mata ni Donahue. Guru, magalang siyang yumuko kay Dustin. Bueno, bukod sa Shadow King, sino sa tingin mo ang pinakamalakas sa anino ng cosmos? Ngayon, dalhin mo ako para makita sila ng palihim. Utos ni Dustin. Oo, Master. Sagot ni Donahue. Sa Shadow Cosmos. Bukod sa Shadow King at Donahue. Mayroon ding tatlo pang Master na pawang mga tunay na premium grade na mga Diyos na Diyos. Sila ay sina Kendall, Harland at Fagan. Sa oras na ito, Pinangunahan ng tatlong master ang kanilang mga tauhan upang hanapin si Dustin saan man sa Shadow Cosmos. Una, natagpuan ni Donahue ang Kendall. Si Dustin ay nagtatago sa isang special magic treasure na itinago ni Donahue sa kanyang katawan. Kendall, hanap mo na ba siya? Tanong ni Donahue habang papalapit sa Kendall sa mabituing kalangitan. Hindi, wala pa kami. Inaasahan ko na ang taong brat ay umalis na sa Shadow Cosmos. Kung hindi, bakit walang bakas? Sa ating pinagsamang lakas, mahahanap natin ang kahit isang butil ng alikabok sa Shadow Cosmos. Bakit wala man lang bakas ng buhay na tao sa paligid? Malakas na pagtataka ni Kendall. Well, nagkakamali ka. Nandito pa rin ang taong hinahanap natin at hindi pa umaalis sa Shadow Cosmos. Kontra ni Donahue. Ano? Imposible yun. Paano ka nakakasigurado? Nahanap mo na ba siya? Natigilan si Kendall. Well, sigurado ako. Sa katunayan, ang taong hinahanap mo ay nasa tabi mo. Nakangiting sabi ni Donahue. Ano? Nang marinig ito, napalingon si Kendall. Halos matakot siya sa katinoan. Nakatitig sa kanya ang isang binata mula sa lahi ng tao habang nasa likod ang kanyang mga kamay. May mapaglarong ngisi sa gilid ng kanyang bibig. Ikaw. Galit na galit si Kendall. Nagamit ni Dustin ang secret reincarnation skill at ang makapangyarihang paglalarawan ng kahulugan para ihiwalay ang espasyong ito sa labas ng mundo. Whoosh! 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 Sa kontrol ng isip ni Dustin. Hindi mabilang na pulang puppet string ang agad na bumabalot sa Kendall. Erge! Pilit na nagpupumigla si Kendall. Ang kanyang lakas ay katulad ng kay Donahue. Sa sandaling iyon, wala na siyang lakas na lumaban. Guru, hindi nagtagal. Naging alipin ni Dustin si Kendall. Pagkatapos, nagmamadaling kinaladkad ni na Donahue at Kendall si Dustin para hanapin si Harland. Sa Shadow Cosmos, masasabing magkapantay ang lakas ng Donahue, Kendall, Harland, at Fagan. Kaya naman, binalak ni Dustin na alipinin silang apat ng sabay-sabay. Sa sandaling iyon, pinangunahan ni Harland ang kanyang mga nasasakupan sa paghahanap kay Dustin ayon sa utos ng Shadow King. Biglang sumulpot sa harap niya si na Donahue at Kendall kasama si Dustin sa gilid. Ang gulat ay hindi man lang nagsimulang ipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Bago siya gumaling, ginamit ni Dustin ang secret reincarnation skill at ang puppet strings. Ang bagamat si Harland ay isang tunay na premium grade na banal na Joss. Nawalan siya ng paggana sa loob lamang ng ilang segundo sa harap ng pag-atake ni Dustin. Guru, bumagsak si Harlan sa isang mababang magalang na bow kay Dustin. Sunod si Fagan. Namuo ang excitement sa mga ugat ni Dustin. Sa kabutihang palad, natutunan ko ang maraming advance na diskarte ng puppet string sa spirit cosmos. Nakuha ko pa ang pag-aayos ng puso na lubos na nagpapaliwanag sa aking mga lakas ng pakiramdam. Ang pagsupil sa isang tunay na premium grade na banal na Diyos ay hindi naging ganito kadali noon. Marami akong nakuha sa mga nakahiwalay na alien space. Ang kalooban mabuting ni Dustin ay halos nakakahawa. Hindi nagtagal. Natunton nila si Fagan. Walang sabi-sabi. Pinasuko siya ni Dustin. Kapag siya ay tapos na. Ang apat na master ng Shadow Cosmos ay ganap na naging kanyang mga alipin. Guru, gusto mo bang alipinin ang Shadow King at ang Elf King? Hinahanap ka nila kahit saan. Iniulat ni Donahue. Hindi pa kailangan yan. Pareho silang semi-governing gods. Kung hindi ko matatapos ang labanan sa maikling panahon. Magiging napakasakit. Sandali itong pinag-isipan ni Dustin ngunit na uwi sa pagtanggi. Mula ngayon, kayong apat ay patuloy na mananatili sa Shadow Cosmos. Kung kailangan kita, kontaken kita. Babalik ako maya maya. Sa kalaunan, ang Shadow Cosmos ay magiging teritoryo ng alyansa. Confident na utos ni Dustin. Oo, Master. Magalang na sagot nilang apat sa bayo ko. Sa ngayon, aalis na ako sa Shadow Cosmos. Nagpa siya si Dustin. Column. Master. Muli, sabay na nagsalita ang apat. Walang salitang lumabas sa kanilang mga labi dahil ginagamit nilang lahat ang kanilang telepatikong link para makipag-usap kay Dustin. Kaagad pagkatapos, lumipat si Dustin papunta sa isang teleportation array sa Shadow Cosmos. Gamit ang teleportation array na ito, ang mga tao ay maaaring magpadala ng teleport palabas ng mga nakahiwalay na alien space. Kakaiba, may nararamdaman ako. Ang ilang mga pagbabago ay naganap sa loob ng Shadow Cosmos. Bulong ng Shadow King nang biglang tumibok ang kanyang puso. Sa oras na iyon, ang kanyang espiritual na kahulugan ay sinisiyasat ang kabuoan ng Shadow Cosmos at natuklasan niya na ang espasyo sa Shadow Cosmos ay tila sumailalim sa ilang napakabanayad na pagbabago. Saan man pumunta si Dustin sa Shadow Cosmos? Puputulan niya ang isang buong espasyo at ihihiwalay ito sa nakapalibot na espasyo. Ito ay halos imposible upang maramdaman. Gayunpaman, dahil sa bigla ang pagkawala ng espasyo, ang nakapalibot na espasyo ay lilipat at pumalit dito. Ang pagkakaroon ng ilang pagbabago sa espasyo ay hindi mapigilan. Dahil pinamunuan ng Shadow King ang Shadow Cosmos sa hindi mabilang na taon. Pamilyar na pamilyar siya sa bawat pulgada nito at madaling matukoy ang anumang mali. Siguro yung lalaking yun. Sa Elf Cosmos, Naputol lang espasyo sa mansyon ng panganay kong anak. Anong mga kahanga-hangang tagumpay sa bata sa kalawakan ang nakamit ng taong iyon? Kahit ako ay mas mababa sa kanya. Isang mahinang dagendong ang umalis sa Elf King. Tere na at tingnan natin. Ang Shadow King ay mabilis na lumipat patungo sa mga puwang na pinutol ni Dustin. Habang ang Elf King ay nakahawak sa kanyang mga takong. Ilang sandali pa. Narating na ng dalawa ang unang espasyo. Dito inalipin ni Dustin si Donahue. Oo naman. Isang puwang ang naputol at nawala. Dapat pumunta dito ang lalaking iyon. Parehong naramdaman ito ng Shadow King at ng Elf King sa isang kisap mata. Nandito rin si Donahue. Pagkatapos ng ilang sandali na paghahanap, nakita ng Shadow King ang aura ni Donahue. Walang pag-aalinlangan. Agad niyang tinawag si Donahue. Ano ang problema, Patriarch? Tanong ka agad ni Donahue pagdating niya. Nakahanap ka ba ng bakas ng taong brat na iyon sa lugar na ito? Hiling ng Shadow King. Nakarating ako sa lugar na ito. Ngunit wala akong nakita. Nandito ba yung taong brat kanina? Tanong ni Donahue kahit alam na niya ang sagot. Oo, dapat pumunta siya dito. Sagot ng Elf King na may mabilis na tango ng ulo ni ang Shadow King o ang Elf King ay hindi nag-alinlangan sa kanyang mga salita. Pagkatapos ng lahat, si Donahue ay pangalawa lamang sa Shadow King sa Shadow Cosmos, at ang kanyang katayuan ay napakataas. Pero sa susunod na lugar at tingnan natin, nagpa siya ang Shadow King at humakbang pasulong. Sa sumunod na sandali, nakarating silang tatlo sa ibang lugar. Doon pinasuko ni Dustin si Kendall. May kulang din na space dito. Napansin agad ito ng Shadow King at ng Elf King ngayong alam na nila kung ano ang hahanapin. Dati dito si Kendall. Nagmumuni-muni ang Shadow King. Agad siyang nagpadala ng mensahe kay Kendall para yayain itong lumapit. Siyempre, walang maamin si Kendall. Patriarch, wala akong nakitang bakas ng taong brat na iyon sa malapit. Pag-amin ni Kendall, hayaan mo akong tingnan. Isang maitim na ulap ang bomb alot sa mukha ng Elf King at agad niyang ginamit ang Space Law para maghinuha. Masyadong napakatalino ang bata sa kalawakan na pinagdadaanan ng mga brat. Wala akong maisip, maya maya, napabuntong hininga ang Elf King na may mabilis na pag-iling. Let me give it a shot. Ginamit din ng Shadow King ang bata sa kalawakan upang maghinuha. Wala rin akong maisip, hindi nagtagal ay sumukol na siya at umiling. Pagkatapos ng kanilang pagtatangka, dinala nila si Donahue at Kendall kung saan pinasuko ni Dustin si Harland. Siyempre, wala pa ring bakas na mahahanap nila. Sa wakas ay nakarating na sila sa lugar kung saan pinasuko ni Dustin si Fagan. Sa kabila ng kanilang pinakamahusay na pagsisikap, ang landas ay nanatiling malamig. Dahil sa mahiwagang batas ng reincarnation na ginamit ni Dustin, walang bakas na naiwan. Dahil ang Shadow King at ang Elf King ay mga semi-governing gods lamang. Wala silang kakayahan na tukuyin ang kinaroroonan ni Dustin. Sa sandaling ito, sa harap ng isa sa mga teleportation array sa Shadow Cosmos, ang espasyo ay biglang lumiwanag ng bahagya. Ito ba ang teleportation array? Tanong ni Dustin sa isang Shadow Slave. Tama na yan, Master. Ang hanay ng teleportasyon sa harap natin ay maaaring magpadala ng teleport ng mga tao palabas ng nakahiwalay na mga dayuhan patungo sa dagat ng chaos. Masunaring tumugon ang aliping anino sa kanyang tanong. Perpekto! Ngumisi si Dustin at tumango.